Okay. Ito ko ng isa kung meron pa. Map muna. Target practice what you can with deploying soon. Target practice what you can with deploying soon. Low mic check. Copy. Loud and clear. Enemy soldier incoming. Here. Low mic check. Target down. Loud and clear. Here. Enemy soldier incoming. Enough practice. Time for the real thing. Enemy soldier incoming. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Mga lods. Ayo, masuk guys. Stadium. Pwede, pwede. Para walang away. Kung isang nito, may isa dito, naghahanap ng gulo to. Parang dalawang team. Ito. Patayin natin yan. Tantag. Mag-isa Dalawa. lang yata yan. Dalawa ba? Enemy soldier incoming. Layo ko. Dalikod. Down. Wala akong baril. Sabi mo. Sorry. Sorry. The Gulag. Survive and you can
and redeploy. Puro supply yan. Lights ready. Yourself sorted. You're up next. Now following. Spoonik. Uy, refalo yan ah. Alis muna ako rito. Alit lang. Parang Alis dalawang ako. team dyan. Walang sasakyan. Nasa gulagan ta. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Stop nothing there. We're bringing you home. Makatama. Your team can still buy you back if they have the cash. Ano ka ba? Okay. Next game, sali ka? Oh, sige. Maghahanap buhay lang ako. Sali doon si Spoonik sa atin. Kala mo si Spoonik eh. Bye. Eyes on aid station. Yes, sir. Kahit sino na. Muna. Si Jer na lang muna, si Jer. Taas. I check. Uy. Wala. Ako. Hi, salamat. Konti tayo. Ha? Oo, sige, Hindi pwede. ko na yan. Para may GPS tayo. Icon. Sige, sige. Yes. Baby. Bounty target identified. Slot the bastard. Naman lang paltog. Pwede natin buhayin siya na. Ang loy kill. Oo, pwede na pala. Nakakuha ko ng bundle dito. Nice one. If you've got an insurance question, We're in you safe could zone. talk to Watch your for neighbor. enemy. She'd probably just tell you how she Plunder insured cash her here. house from Spain. Couple of times. Or Paltog pala talk dito. to your local Geico agent. They'll give you a different the personalized assistance for all your insurance needs. Like saving on your policy. Ito lang ako. Move on my waypoint. Let a local Geico agent Marking armor. Nice lang, Lods. Tatlo din kami kasi. visit geico.com/live. At Advance Auto Parts, you Kaya siguro pag ano. fast with Advance same day. Get your parts delivered for free in City. Or pick up your parts in the store or curbside in just 30 minutes. Advance gets you the part you need, when you need it, where you need it. Chicken na ba kayo? There's a whole world out there, so stop the waiting. Get your parts and get going with Advance same day. Advance Auto Parts. Advance your auto. See store or website for Shout out, shout out. Want to know the secret to making sure Jigs, everything is Meister. Secret shoppers. Say. Buy from expertly inspected produce department in every store. Wash out, wash out. Wash out, wash out. Bananas, lettuce, and more. Better wash out. Better not cry. Fresh. Ralph, fresh for everyone. Get more ways to save. To buy 5 or more, save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card. Ralph's, fresh for Aba na. Pag meron eh. Be Yun na ba? advised, there's an enemy Pwede na? team hunting you. Saan pa? Okay na yata. Yung bounty, oh.
Dito lang pala sa atin. Tara, tara, tara. I'm taking fire! Set command. Nice. Kupal Meron pa, ka. meron pa. Sa buy station, buy station. Nasaan? Buy station. Lalim. We're out of time. Scrub the contract. Issue. Angin na. Nababalag. Makbo na, sumasakay na. Safe. Ah, nasa ano? Nasa loob ulit, nasa loob ulit. Masok ulit. Sige. Sa baba. Launching rocket. Ay, sasakay yan. Ano sa bubong yata? I Nasa atin, nasa atin. Uy, meron pa. Ay, dito sa akin. Kasalubong ko yung isa. Dito. Sayang, sayang. Shot out. Loadout ka na. Spotted a care package. Dito pa tong mga to eh. make for target location. Disregard lost. Coordinates marked. Never mind. Anyone need this? Shot out. Buy station na malapit. Okay, port. Dapat yung likod, no kaya mo. Aid station here. Ay, sa likod na lang muna. May pumunta ron. Clutch game? Aid station here. Kalaban niya eh. May kalaban ba doon? Thank you. Saan? Dito? Scavenger. Meron dun, sa ano, sa scab, meron.
Ano May tama? kalaban sa scab. Moving. Ba't na ba dito? Moving. Ito, may UAV ako. Heading in on care package. May naka-helicopter kanina dyan, isang grupo eh. Tara na, unti-untiin natin para Ito, makuha mga natin. load. Sige, sige, sige. Here's our raid. Nandyan sila eh, di... Patay sila. Hindi pa looted ah. Natamad yata sila. Supply choppers inbound. Rare cargo is on board. Objectives updated. Move to the next location. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Nabiting yung talon ah. Oo nga eh. Ilang taon ko nang pinapractice ko yun eh. All supply boxes found. Solid work. Tabi na tayo. Ha? Pasok tayo. Loadout muna. Load out. Ha? Tantan? Saan ba? Kayo. Aga. Load tayo dito. Pwede, pwede. Sa gilid na lang. Up sa downtown. Allergic ako dyan eh. Ayoko rin dito sa downtown eh. Nakatakot yan. Gas is closing in. Pero pag nandun naman ako, takot sila sa akin. Ay, grabe siya. Alam nila, masyado ako mahina eh. Bawasan nila eh. Padak, pera. Ross. Ayun, pe. Loadout drop headed your way. Munition, kailangan nyo? Okay pa naman ako. Reload, load, ammunition, kung meron. UAV na nabili ko. Cash money. Have eyes on. Ross, may tira, Ross. Meron pa naman akong ammunition eh. Dito tayo sa ano? Pero pala dito. Contract located. Friendly UAV overhead. Nice. Ano tayo? Sa left?
Ay, may ganun na sa player. Spotted a care package. Sa police station, meron. Right ba tayo? Downtown? Pwede, pwede. Enemy UAV overhead. May nag-UAV pa. Ayaw nyo sa left? Enemy UAV overhead. Tingin ako ng 500. Hindi ako munition. Spotted some cash. Wala. Does anyone need this? Pahingin ng pera, Jen. Closing. Get to the new safe zone. Self-revive. Bili ko yung self-revive. Ano bibilin? UAV? Okay oh. UAV ba or... Wala. Ito. Pop ko na? Bounty contract Mamaya. located. Bounty contract located. Laruin lang namin si Sponik. Friendly UAV overhead. One game tapos sunod kalat. Destination marked. We should make for the safe zone. Troops in contact. Brixel pala, Brixel. Pangalan. Kunin ko to. Ano? Tumataas Tira oh. nyo. Tira nyo. Slot the bastard. Eh, hindi namatay yun May ipit ako. Ay, ipit tayo dito. Tara na dun sa loob. Konti. Kanan? Kanan tayo? Tapos na kayang nag-chicken buds. Sa ano? May sasakyan dito. Grenade. Ay, putik. Talikod natin. Talikod. Saan? Mover spotted. Enemy UAV overhead. Enemies in the area. Disregard last. Gas is closing. Locating the safe zone. Airstrike siya. Loadout drop headed your way. Ang pera dun, no? Plunder cash here. Naka-specialty, ano sila, perk? Down. Airstrike. Does anyone need this? I-strike nyo. Down ko yan. Dun sa may tower. Kaya ako UAV ah. Gatekeep na tayo. May bumuhay dito. Enemies in the area.
Inloads pa gano'n. Moving on stop fire. Allied cluster strike inbound. Need to get to the safe zone. Dito. Wala akong armor. Watch for enemy contact. Enemy UAV overhead. Target marked. Send it. This is Striker 3-1. Good copy. Stay inbound. Hey. Wait, man. Splash. Good kill. Hati-hati tayo sa pera. Ito, bigay ko sa inyo. We're out of time. Drop the contract. Ah, fuck. Nandito. Shit. May extra armor ka, Jer? Ay! Ito. Ah, merda. Lods. Kainin ka na lang namin, Lods. Ayun na, insert. Sige. Inter. Armor, ano. Saan ka? Patay. Saan ka? Shit. Pasok tayo. Gas Wala is mo na ako. moving in. Wala akong Safe armor. zone located. May extra ka, Jer? Body armor here. Body armor here. Marking aid station. Salamat. Buy station. Sige, punta tayo sa buy station. Tara. Tuntiin natin, ah. Stay sharp out there. Tuntiin na Enemy naman. UAV overhead. Bilis, eh. Ako na. Ano muna lang ako. Sige. Drop ako dyan sa building yan. Thank you. Ako nakabili ng ano? Sa building. Top building. Sniper. Need to get to the safe zone. Saan? Down. In their sights. Enemy UAV overhead. Oh, tragis dami sa taas. Sa baba tayo. Hintayin natin silang mag-ano. May bala ko dito. Baba ko na. Does anyone need this? Napatay ko pa yung kasama nila. Saan sila? Sa taas? May dalawa pa sa taas. Oh, insan. Dito na lang kami. Pinagpapalo May ko mga C4 siguro yan. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Allied cluster strike inbound. Target marked. Send it. Nasa ano sila? Nasa Ay, gano'n lang. ba't di kita binuhay? Shit. Uy! Akala ko binuhay ka ni Parang legit. Dapat. Gas is closing in. Impact, no joy. Akala ko Naubusan bubuhayin sila ka ko. kanina. Sorry. Ano pala? Tangin na nabawasan. Sa loob, dalawa. Parang dalawa sila dyan. Gas is closing. Get to the new safe zone. Pa. Uy, Enemy ikot UAV ka. overhead. You've got gas Pitong moving team in. pa pala yan. Destination marked. Tangin na, wala na akong ano. Ah, dalawa. Wala na akong arbor. 25 are still standing. Jer. Kain na muna ako Sige, Lods. Balik lang ako kung may slot pa kayo. Sige, Lods. Jegs, tara.
Chicken na ba kayo, Lods? Hindi Kung kami kan- naka-chicken eh. Oh, kanina nung ano akala ko bibilihin si Eros sa ano, buy station kanina. Kaya bumili ako ng airstrike. Tatlo. Tanga, headset naman to. Ba't nagbubuhol-buhol? Pasana kami. Naka ano na ba kayo? Chicken na ba? Chicken na kayo, Lods, Jigs. Kanina. Oh, hindi. Hindi, sir. Wala. Yung kasama mo kanina. Tatlo lang kami. Na daddy. Gazjansky. Okay. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming. Enemy dropping into the AO. Oh, I'm there, bro. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Pucha, bagsak McGregor. Pera naman yan. Oo. Nung lumaban, kahit alam niya matatalo siya. Oo. Pero ang daming pera. Alam niya. Yan. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe Tayo. zone. Moving. Okay, Green Gaming. Recon Gaming. Recon. Recon Gaming. Try natin. Sige, Pero try. isa. Marami yung wala. Tatlo, apat. Apat, lima. Anim. Dapat pala, di ko sa ano ako. Wala nga. Ang dami. Oh, shit. Warm up lang yan. Tang na. Welcome to the Ay! Ayok. If you survive, you earn your freedom. Meron pala sa likod ko. Iwanan ako ng print. Tang ina. Warm up. Warm up ni Spunik yan. Warm up. Walang katapusang warm up. Talos McGregor. Bagsak. Ano, mabilisan ba o? Ano lang to eh. Left side, nasa left side. Orange, nasa left side. You can always have a go at this task. Give them some choice one. vehicles. Smash their mugs with a well-placed stun. Agree na, yan. Fight's ready. You're up next. Left side, left side.
Sa base yan, sa base. Yan. Listen up, soldier. Farmland? Win here, and you Farmland return na to lang. the front Sige, line. farmland muna. If you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Hanap buhay muna rito. Ganun muna tayo magsaka. Ano yung may di biro? Tabi. May tao dito ah. Kita. Hostiles in the area. Patirahin na natin yan. Nagulat ako. Kalma. Ang bilis. Tingnan lang, pagtitirahin na natin ha. Father Tranquilo. Dropping. May drop dito ah. Tapos na yun. Malaban sila. Sabi na may tao. Third party. Sustaining fire. Oh shit. Dito sa ano, purple. Visit naman yun. nakakalaban. Makakaano ka dito? Try ko yun, San. Broke. Sasagasaan ako. Ano, down ko? Broke na yan ah. Dalawa, isa, meron pa. Down. Nice one. Ito. Hostiles in the area. Finish Teka lang isa na. Sige. Ito yung isa. Nice one. Wala na, bagsak. Layo ko pala. Uy! Oh, may isa pa! Dito sa akin! Get round here. Dito na ako dun ah. Oh! May isa pa sa pinto! Ang, There's killing to be done. Ay, galing silang red door! Ang mga to galing red door. Gamit dito. Plate dito. Sniper rifle kit, LMG here. Assault rifle here. Get to the safe zone. Kala ko nakaload out na sila. Galing sila red door. Oo. Ano na? Loadout? Rudy. Tara, loadout na. Dami na. Tara. tara, loadout na. Tara. Sige. Baka maging bato pa. Ano, baka maging bato to. Loadout na, naging bato to. Cash here. Dito Lord, Supera. Kulang. Kulang pa din. Meron. Enemies in the area. Nakita ko dito. Ayun na, tumatawid siya. Nice one. Patay na? Nice. Patay na. Team wipe ah. Ay, team wipe Pwede ko nga na. mag-aim-up. Wipe na. Pwede mag-aim-up. Oh shit, wala kang bala. Bit of body armor here. Ala din akong bala. Assault rifle here. AR, wala akong AR. Wala na masyadong gumagamit na AMAX ngayon, no? Ano? Mag-AMAX. Para C58. Para tsaka ano, 58 yung C58 yung meta ngayon. Abot data, pagkat ka lang pera, Spunik. Mga pala, nandiyan na Ay, yung gas. shit, dapat lang sa mga Ano yung Gas. Sige, bro. Extra cash here. ay, kanabot akong gano'n. Disregard last. Abot pa tayo sa loob? Yan oh. Tayo sumakay. Sino magaling mag-drive? Wala ako dyan ah. Wala ako naman ng bike. Ano yung daanan dito? Akin na yun, San. Ako mag-drive. Bili mo na ako ng ano, ha? Sige. Right fast. Walang daanan dito.
ka. Ito pa, meron pa. Pump mo na yung sa mga UAV. Ay, di ba siya? Yun na yung gas, ha? Ito pa, meron pa. Yung gas nandyan na. Yun na yung gas. Uy! Dito. Amo. Ayos lang. Nandiyan yung gas. Tara. Hindi tila ako nakapagdala. Na lang tayo. Thank you, Deveraj. Mini flight. Lupin, nagpa-park. Shout out. Papark ko. Papark ko yung kotse. Basta tayo dito. Located a bounty contract. Linlot ng kotse. Ay, magalaban. Ano natin ito? Baba, magalaban ha. Magalaban dun. Walang tao nandito. Is. Ayun, siya nga. Oh, siya yung bounty. Akyat ako. Got gas Okay. inbound. Safe zone relocated. Roasted siya. Shit, roasted ata. Gas mask here. Roasted to. Hard right yata. At taas ng building pa yan? No. Nasa costa. Akyat pa lang siya. Parachute yata eh. Hindi siya parachute. Binabaril nga tayo kanina eh. Nasa taas nga, nasa taas. Ayun o. Kaya yung bounty natin eh. First strike nyo. Dito yung bounty. Pumasok dito. Hostiles in the area. Ghosted to ghosted. Pumasok nandito sa loob. Okay. Hostiles in the area. Down. It's nice. Nice. Tangina, binuhay. Ngayon tao sa Shit. loob ah. Diyan, may tao dyan ah. Sa loob. Ghosted ang puto. Dito lalabas yan. Moving up there. Sa loob sa dito eh. Down mo. Tao lang isa. Uy. Tayo na dito sa loob. Lalabas. Kaya malungot lang. Run! Get to the zone. Ay, kala ko kalaban. Make for target location. Yun. Ay, di umabot. Dito lang, sa likod mo. Bounty target is down. Well done. Fire station. Ay, sorry akin. Hindi ko na revive. By station na lang tayo. Best station. Saan ba? Best station papunta pa loob pala. Harap tayo. Kakalito to po siya. Yeah. Thank you. May loadout oh, pwede ka pa. Cover kita. Sige. Ammunition Di pa box ako. ghosted ah. Request Well, recon ghosted. flyover. Oh, ang dami pa oh. Uy, sa taas. Di sila nakasilip ha. Tumalon isa, tumalon. Tumalon isa min ah. Strap in. I'm pilot. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Tapos na kayo mag-loadout? Nasa taas yung isa.
Taas yung isa, taas yung isa. Hostiles in the area. Enemies in the area! Titang, inaaya magpakuha ng oil season. Mamatay pa ako sa katangan Someone ng came oil through here. season na to. Pa-cover. Meron dun ah. Ay shit. Ako meron sa taas. Tao sa ano? Guys, thank you. Meron dito. Tao sa hospital. Tag-ina. Tara, cross na tayo. Meron tao dyan. May Keep isa dyan. natin. May isa dyan ah. Ilalim tayo ng bridge. May isa dyan, may isa dyan. Pwede, pwede. Uy, gaso. Ito. Pingi extra plate kung meron ka. Thank you. Ito. Ito. Yeah, thank you. Okay na. Saan tayo? Hospital? Tao Tara, sa tol, hospital. Yan na ba sila? Tao sa hospital ah. Dito rin tayo, bantay ako sa likod. Sige, sige. Lodge yun ah. Bro, May tao sa hospital ah. Uy, ang galing ah. uy. Sniper. Alam mo nasaan? Ouch, gago. Uy, saan yan? Pasok. Siya. Kaya nasa building. Nasa building siya. Siya yun. Pumatay sa akin. Ay, nice snipe ako. Ang galing yun ah. May tao rito, may tao sa hospital ah. Oo, may tao dito. Oh shit, may drone. Fuck, Ay, nakita ako. may drone, may Yung drone. hype na drone na yun. Ayun, no? Uy, gago. Ang galing naman nun. Hindi ako na-detect ng drone. 15 meters away, dalawa. $52 meters away, dalawa sa taas. Cover, ah. Kiner si Nako. Jigs. Naka-extra plate dyan. Kahit tatlo. Buksayin natin. Salamat, Lord. Salamat. Ngayon na. Sabi ka na eh. Ah, Ay, layo. sayang. Saan? Saan Buy yan? station, buy station. By station. Naabang pala dun, ah. May pera dun, ah. May airstrike. Cluster pala. Uy, gago! Galing na, hindi ko siya gago! Shit Team lang, wipe, team play. wipe, team wipe. Nice. Nakuha niyo yung pera niya? May pera, yun. Bibili ako. Ay, kulang pala pera ko. Ako na. Ito, pera. Liga plate. Thank you. Sniper rifle here. Loadout mo to, Lods. Ito, bigay ko. Ito na. Assault rifle Eh, tao pa dyan sa taas ha. Di pa namamatay na sa taas doon sa may bandang buy station. Sa hospital pa rin? Hospital pa din doon sa may bandang buy station. Kalaban pa din. Sige. Advance na tayo. Pangan na natin yan. Binalik mo yung... Jeff? Binalik ko sa'yo. Dinala mo na lang sana. Ay, hindi mo nakuha? Kaya kinuha ko. Ayos lang. Wala extra plate? Uy, gago. Lods, Taas natin. paano ka? Check round here. Purple. Okay, copy. meron. Thank you. Body armor here. Purple meron. Purple? Saan? Iwas tayo. Purple. Train station. Okay. Crystal Bells. Nag-aaway dyan eh. Moving. Yan, wala Nandun akong ka sa makita. taas. Ako yung makita dyan. Saan tayo? Blue team? Sa ano?
Wala namang tao Hard eh. left lang muna tayo. So far. Ako na ako makita. Wala kang Sige, heartbeat. sige. Cover lang, pa-cover lang. Tape dito sa taas. Clear, Oh. clear. Ini-snipe ka? Hindi. Clear dito. Hagis lang Ano ako lang dito. kayo, cover lang kayo. Kita yung nasa purple. Kita kayo na nasa purple. Cover lang. Need cover here. Inbound. Marking new safe zone. Taas ako ah. Ah. Sa baba ako. Taas kami ni Orange. Uy, meron! Uy, Ano saan eh? yun? Uy, tabang ko. Ilan? Ang ina, isa. Kakamp lang siya. Balik. Nakaya ano lang sa corner sa may Boy. Dona. Silipin natin dito sa taas. Silipin natin dito sa taas. Nice! White. Nice one. Shit, mabibili ba natin? Bye tayo, bye. Drop mo lang yung pera mo dyan sa baba. Bye. Hindi na kayo bababa. Eh, nakababa na ako. Bakit yung pera mo? Paki-cover na lang si ano. Sasakyan sa ano. Bounty. Bumaba. Bumaba yung kalaban. Thank you. Ulit. May mga weapons ba dyan? Pwede mo balikan yung ano mo dyan. Tangina, pakto. Sa taas, shit. Saan taas? Dito sa bubong. Ay, tangin. Bro, isa. Ang ina ko. Nasaan na yung isa? Allied cluster strike inbound. Didilig yung footstep. Safe ako dito, safe ako. Safe na ako dito, Lodge. Harap na natin ah. I-loadout sila. Oo, may loadout sila. Ay, putang ina. Nakita pa ako doon. Bad trip. Umigot sa likod. Nice. Ay! Abot ako! Saan ka ba dyan? Press, you'll feel Sige, abot mo yan. Wipe na ba? Nice one. Thank you. Hindi ko nakuha mga pera nila. Shit. Wala tayong Oo pera. nga, sayang. Uy, Pwede ko balikan yung pera nila, babalikan may ko. gas mask ka ba? Affordable. Para may ano, pambili. Hey, cover. Inbound. Marking new safe zone. Ayaw mong bilhin? Baka na yung gas mask ko. Wala Ay, na. Umabot pa. Bibilin ko. Try mo. Loadout drop inbound. Pag hindi Ayun na, may gumana, loadout hindi. dito ah. Effort. Thank you. Namukhang zone ka, may isa pa akong gas mask, bitch. GP! Sakto oh. Loadout si Jigs oh. Pa-loadout. Gaton dito. Salamat Jigs. Eh, Back pa yung sniper ko sa'yo. Sniper. Sniper rifle here. Sa akin na lang yung creek mo. Ay, para mo. Enemy Copy. UAV overhead. Saan may kinuha extra na eh. plate ka pa, insan? Ha? Gas is closing in. Ito. Dito, may tao. Extra plate? The area. Dito. Sige. Saan? Thank you. Let's go. Copy. Purple meron. Dito ako sa maya, nasa wall. Moving. Sa bato pala. Wala na ba sa likod natin? I'm not sure. Hindi ako sure. Ubus na ni Ultimate Spoonik sa eh. way. Ultimate sa way dito. Hostiles in the area.
Hoy, sa likod, sa likod, sa likod! Ay! Nasa side. Sa likod ka. Sa galing sa boneyard. Pasok. Pushing. Diyan na. Ay, fuck. Bilis. Dami. Galing boneyard yan. Wala silang loadout. Pa-load out pala yan sila. Lupit naman nila. Wala silang loadout. Lupit ah. Sa left side yan, ano? Oo, pagaling boneyard. Ang ilan tayo doon? Ang 7. 11 pala. Spa, number 1 na. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Warm-up's done. Time to kick this off. Ayun naman. Yo, isang taro. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Haba ng warm-up natin. Scavenger contract location. Gosh. Permit to be played. Nanoon tao sa gilid ko. Ano? Babal mo pa ako, tayo ka. Ay, may tao eh, may mga... Nauna Ano rin. ba? Tangin na ni Heli. Ingat si Heli. Tao dito sa scavenger ba? Kuha na ba? Supply box Ayun up. ako. Move to secure. Nauna pa ako sa'yo, bobo. Alright, lads, let's get it done. Objective located. Putang inang yun. Saan? Lob. Teammates in the gulag. If they survive, Fuck you, they can bitch. redeploy. You're dead. Idiot. Boss. Boss na ba? Patay. Pinatay niya yung nauna dito, kaya siya namatay eh.
Gago ni stock yung Ay, kita mo. Stun pa. May isa pa ba? Ano, patay na, patay na. Nanispunik. Tangi, kung hindi niya pinapatay yung kakampi niya, buhay pa siya. Nabuhayin natin si ano. Baka yung 2K ko dito. Ano mabasag ng puto. Vendor here if you need equipment. Plunder cash here. Primary objective accomplished. All supply Third out na tayo, tsaka buyback na din. Ano to? Kasha ba? Kulang? Buyback muna, buyback. I'll take it. Thank you. Kuling tayo na Okay, 2,000. Oh, game eh. Tara. Ito, Dito kasi ka pa. na, drop loads. Meron na ba? Oo, sige. Tara ko dyan. Sana. Isang box pa rin. Drop niya lang lahat ng pera niya pa, magkasya tayo. Enemy launched an advanced UAV. We're Asa na pala. exposed. Let's make a cash here. Pag-drop ng plate. Drop inbound. That's the mine. Body armor here. Uy, kalaban dito. Moving up there. Got gas moving in. Uy. Ako umabot silang dalawa, hindi. Kalaban. May third Ano na party. itong building. Small count here. Naglalaban dito. Keep natin sila dito. Drawin natin sa mapa tong mga to. Sasakyan ha. Bag lang ata. Bag lang. Ay, putang. May kasama siya. Oo. 46 meters away. Enemies in the area. Dito sa gas Dito. station. Block. Down. Down one. Down ko yan. Basag. May pa isa. Down. Nasa loob pa rin. Nice one. Pa. Ay, may isa pa. May third party. Behind you, D. On your side, D. Oh, shit! Station mismo. Para I've got you. Nakita na ako dun. Ang ano, may third party. Boss sila boss? Meron pa yata. Boss ba? Boss? Oo, boss. May isang team kanina. Oo. Anyone need this? Boss sila team white. Nakita ko team white lumabas eh. Habang mga ano yan. Damit. Kaya ng palag. Ay. Pasok na. Gaya. Sa puso Tao mo. pa dyan sa ano may tao dyan sa TV. Tao sa TV I-check ko lang tong ano. Yung train. Wala, negative. naman eh. 0. Pwede pa mag-recon, no? Wala na. Tara, Does anyone need kawin this? tayo. Does anyone need this? Dapat na din dumating yung isang loader. Ano tayo, UAV? Meron ka ba? Dalawa pa. Pwede tayo bumuli dalawang UAV. Pump isa tapos save yung isa. Pwede ako ng drone muna. Wala akong nakita.
Kaya yun. Baka na heartbeat. Clear. So dito may Clear. base station dito. Clear sa ano? Sa Scavy. Meron yata dito? Clear. Meron. Ay, wala. May sumabog lang sa ano, sa buy station. Lagay ko ng landmine eh. Oh, shit. Uy, may bumabaril. May nag-drop dito, may nag-drop. Galing gulag. May nag-drop dito sa ano natin, ah. Location natin galing Ah, gulag. makita eh. Next objective located. Ikaw here. Ah, dito. Ah, makita. Wala akong nakita. Enemy UAV overhead. Contract updated. New objective identified. Tang ina yun na naman siya. Pakyatin na naman ako ng building, makuha lang siya. Tama. Friendly loadout drop on the way. Ah, may truck na ako. Friendly UAV Ang overhead. back shot. Iya! Primary objective accomplished. All supply boxes found. Oh, solid Ah. na ba? Moving in. Walang tao. Safe zone located. Isa? Hindi ka sure? Hindi mo kita. Talang ba? Isa. Nasa kabila yung isa. Paluted dito. Selfie na tayo. Let's move out. Tatawa sa west. Nakabay yung UAV yung isa. Talon circle na ang dalawa bay kayo ng UAV. Okay. Oy. Nalirikan yata dito ah. Moving. Oh, meron nga. UAV, pabay ng UAV. Oh, red door limit. Ikaw here. UAV pabay oh. Jer. Fire Jer. airstrike oh. Oh, pamili mo. Pero. Kapamp ko to ah. Friendly UAV Sige. overhead. Gas is Oh, may closing tao in. sa ano. Sa pwesto. Good natin. Opya mani papit. Ito, tatlo. Yan. Uy, popcorn. Yaman ni popcorn. Does anyone need this? Tawid yan ah. We're in safe zone. Watch for enemy. Laban o tambay? Tayin na Tambay natin lang muna. tayo. Papasukin. Ilang box ba yan? Isa lang. Sinindi Posted. ko muna ng loadout. I-jigs yata. Ako, ghosted na. Ah, okay. Saan kayo sa taas? Nasa Taas. Sa taas ako ng tower. Ayun o. Kita ko silang tumawid oh. Down yung isa. All prisoners are Puto. being released from the Jailbreak pa. Get ready. Ano Enemy na naman. UAV overhead. So, may isa pa. Uy! Ay, Friendly UAV overhead. nahulog ako. Ay, kala. Nahulog ka Kala tol? ko na. Pataas pala yun. Patayin kita. Thank you. Pataas pala yun. Stop the bleeding. Sorry. Ay, gago! The skies. Yari. Ito na snipe. Snipe ako na snipe ako. Tala. Diyan Taas ka ba? mo pala. Sa itaas? Taas ako. Nagamit mo na? Ando pa rin sila sa purple ah. Purple. Ah, nice snipe din ako. Uy, nyari sa'yo. Nice snipe Ay ako. ano, save mo, save. Oh, stay low.
Yan. Baka Nakabasa sa mag-airstrike ulo ko, yan. men. Wah! Shit, naipit ako. Ano ba yung mga yun? Sa green? UAV overhead. At purple, tsaka sa green. Laan. Sabi na para bot. Pera, pa-drop ng pera. Pera. Ano, orange, pa-drop ng pera mo. An enemy team is Bibilig hunting you. southwest. Stay alert. Low. Boys! Tabak natin meron. Ano, may kalaban na sa likod. Dito na. Enemy UAV overhead. Gulat ako. Udem ka daw, tangina mo daw. Tawag ka daw kakampi mo. Pinitin na matay. Ngayon. Ah! Yung kakampi niya, shit! Hostiles in the area. Baka, mama! Kaya ko. Move up. This is Striker 3-1. Good copy. Strike Ay, loadout na yan, na. Baka nagtawag din niya ng Teamwork. kakampi. This one. Tawag din sa kakampi, lemsek. Correct hit. Mag-isa na lang pala eh. Gas is closing. Get to the new safe zone. Tawag ng kakampi ang puta. Galit na galit. Gusto Habang malaki. mga gas mask yung mga yun. May gas mask ako dyan. Ba tayo? Medyo kunin natin yung bounty. Bounty na lang, oh. Anyone need this? Abangan nyo yung ano, meron na papasok sa inyo yun, nasa purple, ay nasa, basta nandun sa ano, pinanggalingan natin kanina. Basta sa inyo yun, yung kalaban natin kanina. Yan. Yan. Kulang pa ng 300, oh. Nagulag pa siya, no? Ito na yung pera. Nagulag pa siya. Gulag pa. Teammate redeploying to the AR. Oh. Clear for redeploy. Uy, gago. Na-disconnect. Bounty target identified. Slot the bastard. Gago, na-disconnect sa kalaban ko. Dito na yung bounty, ah. Gas is inbound. Meron pa sa likod natin, ha? Should make for the safe zone. Oh. Ah, meron na naman ang kalaban. Shit. Brok. Brok na yan, last hit. One hit. May kampi siya. May kampi. Kanilan. 2-3 sila. Hello. Mismo sa red ping. Jigs, 2 yan, ah. Bumili. Down. Ingat ha, meron din sa kabila ko. Okay, ping. Enemy soldier incoming. Paano na lang pa-revive? Galing gulag. Tagalabong kay Jeff. Patay. Punta na sa akin. Ay, Sige. Yung ba yung binuhay nila? tara. Oh, shit! Dito. Purple. Sa taas ng truck. Nasa taas ng truck sa buy station. Hindi na nga ba kalaban yung nakadapala. Hi, Jigs. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Listen up, soldier. Oh, Win baka. here, Fuck you. return Oh, to the shit. front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Gotta chill. Wow. In your home. If your team has the cash, they can pay for your release. Threat!
Right na. Sa left side, nagka-capture, Left na. nagka-capture. Ay, putang ina mo. Bad trip. Mabot sa tayo. Failures are problem. Ayos. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. target location. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Baka na. Ay, nasaan tayo? Rather here if you need equipment. Wala na kaagad. Para wala na po. Baka di na nakipaghabulan. Wala na. Wala nang tatakbo. Patakbo dito. Magkakain na lang tayo dito. Kunin nyo yung Oh, shit, ano, buy maglalaro station. ako. Dalhin natin. Tang ana. Tingnan natin sa... Let's get it done. Shit. Ay, red door, red door. Moving. Meron? There? Meron. Pasok tayo. Ano? Wait lang. Coming. Red door. Saan ba din? Ito sa green. Sa blue. Coming. Sige, Coming, baba. Sabay-sabay tayo pumasok. Sige. Pasok kaya natin yung sasakyan. First time. First time. Pang isang daang beses ka na ata makakapasok sa red door. Wag mo na. Ah, red door. Ito pala yun. Baka mapindot mo yung action. Wala ko nga dati wait mo siyempre. Pinakababa ba? Baba. Pinakamababa. Teleport tayo sa mga kalaban. Tara. Pasok! Wee! Puro numbers lang na
Nakuha ko yung advanced Bilis ng UAV. kamay ko. May satchel agad ako. Uy, Bilis wala ko ba may dito? dot. Ay, wala. Advanced UAV entering the Come AO. Scanning for on. hostiles. Come muna tayo. on. Wala. Come on. Bring ko yung scavenger. Come on. Wala dito ha. May mag-snipe. Come Ano on. tayo? Come on, my friend. Come on. Ano na? Wala. Tawag dito. Loadout. Out na. Tara, Ay, tara. kaso ba? Out na. Kulang pa. Loadout na tayo. Be advised, advanced Kulang UAV pa, is kulang bingo pa. fuel. Returning to base. Yan sa may marami dyan. Ano mo yung... Ay, Dito, ang dami pero dito. Kunin ko lang yung scavenger. Pwede na, meron na. Ay, Traitor na meron naman. Halika, Pasok halika, tayo. Dito. Saan ba? Dito, di sa akin. Wait lang. Oo nga no. Ang hira. Tara. Or loadout muna tayo. Loadout muna tayo. Loadout muna tayo. Loadout muna. Loadout. Loadout muna. Pag may kalaban, babanatan natin. may red door din dito eh. Sa second floor. Loadout drop headed your way. May render din. Enemy Meron, team is meron. tracking your position. Saan tayo? Dito? Asan tayo? Asan? Dito sa red door. Dito. Diyan, napasok. Sabay. Saan? Dito. Okay, sandali. Nahilig kayo sa red door ha? Ito muna. Munition box. Wait lang. Sige. Drop muna, tol. Let's go. Okay na. Tara. Tapos may render na naman, no? Uy, nasa akin na naman yung advanced UAV. Good. Wala ko nakuha, Sige, guys. pop. Wala ko nakuha. Request recon Wala din lang nakuha eh. Copy. Advanced UAV Ayos. entering the AO. Ano, may red door Nasa ba ulit? kayong dalawa, may. No, pasok tayo. May red door dito. Joke lang. Meron ba? Joke lang. Ayos. Satchel tsaka Ay, master grabe. ako. Satchel Oh, tsaka dito master. may red door. May red door dito, may red door. Sigurado ka? Dito may red door. Oh, ito. Pinakyaw na natin. Dalawang red door. Teka lang. Tato eh, sa dalawa, tatlo, apat. Advised, advanced Eh. UAV is bingo O, apat fuel. na red Returning door to base. dito. Lalaki pa. Naka-refrigerator yan. Hindi, tingnan mo, pagpasok mo dyan sa may truck, oh. Apat na Oo nga, malalaking red door. White door. At least pinto, di ba? Kahit di na papasukan, at least red door. Gago na sa park. Rate. Nasaan na yung natin, bounty natin, salt mine, tapos bigla tayo May bigla naglo-load up tayo dun. nag-red door na pala yun. Loadout dito. Meron. Gate. Green? Wala Jakaso. kanina dito. Nakuha nyo yung advanced UAV? Hindi, Meron. meron na advance dyan eh. Meron na advance UAV dito eh. May nag-load out? Hindi ako UAV. Oo, Sandali. meron nag-loadout. Wait lang. Ano? Saan sila? Friendly UAV overhead. Wala naman eh. Wala naman nag-loadout eh. Dito. Green. Sasakayan. Kill Saan? confirm. Chopper. Threat ni Eros, orange na. Orange. Wow! Evaded the enemy track. Good work. Uy, Na-down pa nga naman doon, no? Bad trip. Naglalaban sila. yung airstrike galing lang sa... Dito ako sa bush. Wait. Daming kalaban. High cover. Pwede.
Nasa ano? Tatsa lang ang plate. Wipe na sila, wipe. Hindi pa. Hindi, meron tatlo Hindi pa. tatlo. Pero dito. Moving. Ay, nasa ere ba yun? Ba't nawala? Disregard last. Throwing grenade. Uy, gago, may sniper. Yun mo lang. Sa ano, sa green nata, sa green. Kailang smooth ng Punta natin. Flank ko to Flank ako sa right. Saking, nasa kin. UAV. Laser. Pero. Padrop. Dalawa, tumatakbo na sila. Dito pa. Loadout drop headed your way. Uy, may nag-buyback. Take fire! Friendly! Got gas inbound. Safe zone relocated. Friendly UAV Ay, overhead. dun sa kay Ayun o, dun uli. Oh, bili kayo UAV nyo. Ay, patay. Nice. Kami yatang pera. Isa pa, May ere. gamit. Meron pa. Ere. Siya nag-drop. May loadout pala dun Friendly UAV overhead. Kumuha siya ng loadout niya. Sumakay. Kung nag-ghost na siya, nag-ghost. Kuha loadout muna tayo. Does anyone need this? Bounty Sakyan, target is up. Let's get it done. Copy. Pasok. Ano, boy, bili ka UAV oh. Green. Got some extra cash here. Bili ka ng set sa Closing in. pala ka. Tagastasyon mo yan. Wait lahat to Oh, papunta sa salt mine. Pasok tayo doon sa red door. Body armor here. Anak na kunin ka. Pop ko na ba? Mamaya. Meron. Mamaya. Ready? Ah. Kayong bahala. The next circle siguro. Mamaya na pump. Pag Ano naman move tayo nyo kalaban tong kanina? signal number to. Wala na naman kalaban dito eh. Anong next? Push left tayo siguro? Push left kasi mahirap dito sa right. Palat tayo left. Pero nasa right yung bounty natin ah. Mahirap dyan sa may airport. Kakabalagbagan dun. Tok tayo, diretso na natin. Pwede tayo dito. Moving here. Tayo dito Pwede. tumambay. Grid marked. Abaho naman tayong ammunition box at saka armor. Ayun akong box. Meron akong kapump ng UAV. Friendly UAV overhead. Left tayo. Clear. So, ba Negative. tayo? Kala ko dito tayo sa purple. Pwede. Kaya. Dito na. Naligaw na lang doon si Jer. Sarado pinto ah. Ikaw here.
cal here. Mid cal here. Save it for me. Clear dito sa taas. We lost the target. Jer, bili ka UAV, huwag mo muna pa, Pam. Drop ko pera ko. Drop ko na yung pera ko dyan. Body armor Ang here. box ako. Got some extra cash here. Meron na akong ano, armor box. Drop ko na yung pera ko dun, Jer, ah. Meron ako pera. Ay, nasa lalim na yung pera ko. Makakuha mo na lang. Nakadrop na din yung mga pera namin. Nakakuha mo na lang yan. Tara na, high ground tayo. Makabay pa tayo. Tambay. High ground tayo, tapos pupunta tayo dun Moving. Saan? Oh, tama-tama Safe zone relocated. Moving. Isa sa diretso yun Hindi natin ang to. pera. Got some extra cash here. Bata. Sa diretso yun natin yung pro building. Request recon flyover. UAV entering the AO. Boosted na ata itong mga tanga. Kupal na to. Kapag nakapwesto. Meron dito. Does anyone need this? Parang kung saan tayo nanalo noon Doon yung Feeling ko papasok sila sa red door. UAV is bingo fuel. Nakikita nito yung red door, papasok sa red door to. Eh tanga, pumasok ko doon, may red door doon bobo. Mix yung A-Max. Yung A-Max muna. Gas is closing in. Inanasan yung ano, daanan dito. Ito yung daanan nandito. Bush. Bash. Sino ba yung bash? Tagalog yung kanta na yun, pero wala maintindihan eh. Pas, oh yeah. Samlok bad like girl. Pas, oh yeah. Kanta yun. Kala ko nga dati, ano yun eh, Thailand yung kanta na yun eh. Wala na akong Nakita ko yung UAV. lyrics. Wala na ako. Gamit ko na. Nakita ko yung lyrics, Tagalog pala lintik. Pili ko bagong brace yun. Bagong brace. Tara, push na tayo dito sa may left side natin. Ikot pala dyan. Hindi ako na-inform. Nandun sa Nandun ka baba. pala sa baba. Hindi ako na-inform Walang email. Walang text. Oo. Walang text. Walang Hindi ba email nag-notif sa'yo? Hindi ba nag-notif? Nagre-recon. Late ba pumasok yung ano na, notification sa'yo? Disregard last. Tangin na, ba't amoy tae? Ano yun? Bulok ka. Parang ganito yung circle nung nanalo tayo uli Call me daddy. Oo, dito yun. Huwag muna tayo. Call me daddy. Friend din akong ganun pangalan call me daddy. Lalo ka random. Tambay Ibang lang car muna dito, natin dito. Tayo natin yung circle. Pwede tayo dito tumambay dito. Location mark. Ano ako tambay? Mas malaking pwesto din. High ground lang, high ground. Oh, high ground to. Sure, high ground to. Ito nga yun dyan. O nga
Ganito yung circle eh. Dito lang tayo, dito lang tayo. Ito nga yan. Dami pang kalaban. Ano, maubos na kayo, mag-retain lahat. Gas is moving in. New safe zone O, high located. ground pa rin. Ground lang tayo, di tayo alis sa high ground. Pash. Pas. Pasan mo, tangna mo. Ito nyo nga yung kumanta ng pash na yun. Tigil ako. Station ba tayo madadaanan? Ay, wala na. Pasam Ayun, tumaray. pera. Tama, na-stuck ako. Ito palang pin... Moving. Oh yeah, pash. Hatching! May nakapwesto na sa kabila. May scope kayo. Feeling ko din. Hindi ako nakita. Tara, punta na natin. Unahan natin. Bago pa tayo maunahan. Mga baril dito. Gas moving in. Clear dito. Nandito na ako. Clear. Hello? Eros, baka naman, di ka na naman na-i-inform. Nasa headphone na kami. Eros. Hello? Low. Nasa high ground na Wala kami kami. sa kabila. Lipat ka na. Parachute. Tumahay lang ako dun sa left. Parachute kami dyan eh. Bakit ka ba? Kahit ka dyan sa may, bahay. Daming bato, malubak yung daan. Masyado kang gitna, ano? Masyado kang gitna, Sponik. Huwag masyadong ano. Hinahinay lang. Akong ante. Ito sa may pinakataas, Papakitang-kita ako may akyat. Light vehicle here. Eh shit, nabaril. Sorry ako. Disregard last. Nakita ka na? Hindi ako nakita. Naka-silencer naman ako. Baril ko lang. Check ko lang yung art to. Nagkakapuli. Uy, jigs yung dead zone. Reta ko pa kayo sa amo. May box ako. Abot. Meron din ako. Tama na ako, plate. Abot. Ganda to pwesto natin, mapuno. Di tayo pwede. Di tayo may smoke basta. Oh! There. Get this done. Hoy! Di pa na tayo dito, guys! Relocating the safe Pwestohan na zone. natin to bago pa Eh, tayo maunahan. dahan lang. Tabayan natin yung ano. Sige. Huwag ka masyadong Ay, may kalaban mag-advance. doon. Load up, drop inbound. Laban dito, Hostiles in the area. Mga to, Hostiles in the area. Hostiles in the area. May kalaban na doon sa kabilang dulo. Enemy UAV Full team overhead. din sila. Target spotted. Only 25 remain. Huwag mo na Bakunin kayong mo ba to? papatok pagala. Ito na, papunta na sila sa atin. Huwag ka magpapakita mo. Kailangan ghost tayo. Contact. Relay mo na pag clear. Eh, pwede ko sila. Ay, shit, nakita na ako. Ito. Sabi ko. Tago na ako. Sabi siya, kalma mo muna yung betlog. Open sila, pwede ko sila open pa. Kalmado. Kalmado, tranquilo. Nakada mo na ako. Pushing. Ay! Ito pala yung binabaril ko. Para sa kalots. Save si Jeff. Dapat pala binaril ko na sila. Open na Palit open daw na si sila. Lods, Brixel, mamaya si
Oh, shit. Oh shit! Di na umabot. Sorry Thank you, sorry Garage. sorry. Ay, tanga! Uy. Ay. Gagi yun, no? Excel, palit lang namin si ano daily flight Salamat. Pagbuhat, Wait na lang, Excel mama. bukas ulit. Tara na, The Bridge. Doon, daily. Tight. Go. Let's go. Apa? Pas ulit, Brixel. Buhatin mo kami ulit. Aggressive si Spoonik. Ano? Doon. Lods. Buhat, master. Lods. Ito ayusin ko lang ano. Ay, Controller sige. ako tal. Shout out. Thank you, Buhat, Brixel. Thank you. master, daily. Thank you, Brixel. Idol ko yan, Thank si you, Brixel. Sel. Ano kasi, maga pa ako bukas tal. Aga. Travel ako bukas tal. Daw Toronto. Papasok mo bukas. Toronto bukas. Ayo Pa Toronto tal. Layo nga eh. Driving tal. Ano yung bakasyon? Sana all. Family vacation. Nice. Bili mo laptop mo. Days tol? 3 weeks tal. Wow. Ay, Pinay doon. Ay, Toronto. Sa ano pala yun eh? Sa Canada. West side. Oo. Malapit sa Niagara. Oo, Nagara. Pupunta kami ng Nagara tal. Nice. Ganda. Pero hindi ko nakita ng gabi. Umaga lang. Oo, aga lang. Lapit yata ni Jigs dun eh. Oo nga eh. Malayo tol. Malaya. Oo. Ontario pa kami bukas eh. Ontario. Ito yung host yan Ayoko ba? Akala ko inayos mo yung ano. Okay na. Ilang oras pag i-drive Ba't mo? ganun yung Papa Toronto tol? Tayo Papa Toronto? Oh. 3 days tal? 3 days. Pero titigil-tigil kayo mo state by state. Oo, may mga hotel tapos mag-camp. Ontario. Ano, mag-RV kayo? Hindi na siguro. Ano kaya nang susunduin kami malapit sa Ontario tol? Sarap Isa ng namin. road trip yan Ka-RB ata. Kaya nga, road trip. Laro sa hotel, tol. Dala Dali ko mo yung laptop. PS4 ko. Yung PS4 mo, dali mo. PS4. Warzone is life. Ano, sabog ba yung mic ko? Sabi mo kanina? Ano mo si Jigs? Daan ka daily. Nadaanan mo yung Chicago. Pag dumaan kayo sa US. Pero suburb kami. Medyo suburb konti. Nadaan ka ng Winnipeg, Minnesota, Wisconsin, Oo. Chicago, Michigan, Toronto.
Daming daan nun, tol. Pero ano lang, Canada one way side. lang yan, tol eh. One way lang yan, oh. May ano eh, parang may... Another highway yan. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Hey, Battle Royale. Gas is Yun lang. closing on your position. Punta ko Suggest sa you inyo. get moving. Tayo. yan na. Diyan na. Sigurado. Eh, sino na? Ganda na ng spot namin kanina. Kaya nga eh. Yan na. Sabi na tol eh. Is crack, sabi niya sa akin. Bro, kaka na tol, truck na yun. Down. Mga gunggong. Kuha nila scab ah. Tuntukan eh. Enemy UAV overhead. Pa- Para sila nakipaglaro sa Diaz Brothers. Super Mario. Sabi ganun. Kala ko Super Mario, no? Tudong the gangster. Dal, may ano ah. Red door. Load out. Ay, wala mo pala eh. Lang pa. Pero dito sa taas na lang. Sobrang excited, ano? Enemies in the area. Station siguro. Putain ng motor yan. Ingay eh. Enemy launched an advanced UAV. We're Malakas exposed. din ang recall niya. Yamaha. Oh, may red door dito tol, tara. Fucking waypoint coordinates. Right, tayo mo ka. San? Saan? Dito na. Toilet? Yes, sir. Red door din pala dyan. Oo. Next time may pagbaba natin, dito na tayo kagad para mag-red door tayo kagad. Saan na kayo tol? Isa. Uy! Nawala na! Ay, nawala. Bakit? Uy, nawala. Ba't nawala? Ano nangyari? Nawala. Gago. Nawala. Fake yun eh. Gago. Fake door. Eh, fake daw. Fake door. Nasarado mo ba, Eros? Gago. Masarado. Ha? Hindi. Nasarado mo ba? Ito si Ramo, Hindi. open Hindi ko yun nga eh. ginalaw eh. Malaw, no? Fake door. Dito may red door dito. Sa'yo? Sa blue. Ayun na. Tara, load out tol. Bakit ba? Load na. Hindi. Check ko muna yung police station. Valuted. I'll drive. Load nating tower tol. Yung may bilog na pala. Ha?
Tower to? May bumili dito ah. Dito. Di ba loaded yung tower? Tapos load na tayo dito. Papunta rin na yung gas tol ah. Sige to. Copy, copy. Parakit na lang tayo, parakit. Loaded. Load na pala dito. Tayo sa baba. Para maaga pa. May time pa. May nag-load na dito tal. Oh, may kalaban, may kalaban. Enemies in the area! Enemies in the area! Enemies in the area! At tayo siguro. Ross. Mag-drive. Sige, sige, sige. Papin na lang. Saan tayo? Bouncy. Uy, may bawa ka rin, may bawa ka rin. Kalaban din dito. Oh, fuck. Ay, siya, tol. Oh, shit. Done one. Nice, nice, nice. Jig, jig. Pushing Uy! sa'yo. Ah, fuck. Nasa taas, oh. Bash, Yeah, bash nasta na tayo ba eh. dun ah. Pash, pash. Loaded na. Na-wipe tayo. So yan. Stun na ka. Pash. Fight's ready. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mums with a well-placed stone. There's a fight kicking off. Get yourself sorted. You're up next. Thought you back. Your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Pistol Win na here and naman. you return to the front line. You lose your fight. Ay, gago sa likod. Be advised, your teammate got their ass Sa left mo dyan. They're RTB at this time. You're up, soldier. Sort this fucker out. Got drugged up in here. We're bringing you home. Contact. If your team has the cash, they can pay you. Tanga. Tae, tae. Lost that one, but we'll come Warm back up, warm stronger up, next warm up, time. warm up. First game ko yan. Warm up. Warm up lang, warm up. Sa amin, first game. First game. Kasama ka. Kasama si Daily Flight. Mainit ba dyan sa Chicago? Oh, may init, tol. Mabot sa 100 yan. 91, 91, 91. Pa naman umabot. 91 sa inyo? Tol, 91 degrees. Dito nga, 30, init, mainit na. 91 pa ka ha. Tayo ng Init init yun yun. na. Sa inyo, sir, no? California. Mainit diba? din, oo. Halos parehas lang. din. 30. 100 mga ganun. 98. Saka dito sa California sa Death Valley, 123. Ang mga namamatay dun eh. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Ito ba? Ito na ba? Yeah. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Ayun naman. Gusto niyo red door? Ay, sige, sige dyan. Pinahalo natin. May red door din dito, di ba? Saan ba? Stadium? May red door. Kung gusto niyo mag red door, mayroon dito eh. Stadium na lang. May bumaba na rin, oh. Stadium na lang. Stadium na, stadium. Tara, stadium. Oh God! Oh, may red door dito. Mabit pa. To the AO. Oh shit. Meron dyan? Meron. Sumabot Sa ako dati, doon. sa dati. Sorry. Dito ka na lang babattle daily. Ay, sige, sige, sige. Tayo ka namin dun sa red door. Thank you. Ito yung red door, ah. Tara. Tayo niyo kami, tol. Wala pa akong baril. Roger. Tara, tol. Tara. Tara, Jar. Pasok. Pasok. Ah, buti ka naman naiwan. Bis ka agad ah, parang Bilis, ang bilis. Bilis ah. parang walang mga loot. Oh, mas kapit. Bilis, ah. Sakto, may Stabo. scab dito. Oo. Ang bilis. Ang bilis mo muna. Kaya nga, naka-auto dyan na. Naka-auto Ito, pick, Jigs, auto oh. pick. Armor Jigs. Tol. Sige, tol. Go get that over. Parang hindi ako nag-red door eh. Friendly UAV overhead. Parang pumasok lang ako sa pinto eh. Contract updated. New objective identified. Dyan na. Kailangan. Magbabay yan. Magbabay. Ayun na. Bilis. Gulag. Load mo na tayo, tol. Tara. Objectives updated. Move to the next Ay, di location. pa abot. I'm driving. Kuha na yung ano. Stop, tol. Chat sila ako. Gas mask. Tapos load tayo. May bounty rin dyan, no? There is the cash. Pash. Uy, ayan. Nagpa-pash. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Exfil's on station. Get to the LZ. Losing ground. You've got a loadout drop inbound. Tol, may ano tol, oh. Nakuha kong ano. Someone go get that. UAV, tol. Parang Jigs. May ano ko tol. Ito. Friendly advance. Oh, UAV wag. Oh, shit. Saan tayo? May na storage. Pambili yung Plunder cash here. Cluster to. Airstrike. May akong pera din, tol. Meron. Parang sumusugod sa atin eh. Pahingin ako sukli dyan. Ano? Ito. Jigs. Lima Charlie, moving.
Ako. Tara bro, let's kill them bro. You are mine. Friendly UAV overhead. Marking waypoint coordinates. Vendor marked. Amang likaw. Marking waypoint coordinates. Sa mark ko, meron dyan Be advised, friendly precision airstrike inbound. Tara, tol. Dito lang sa baba ako. Uy, gago! Nalaban na Down. pala. Nice one, tol. Nice Pero, one. uy, sorry. Kailang. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Nalaban pala. Uy, sarap dyan. Nice there. Nasa likod ko lang pala. May suit. Down dito. May suitcase dun sa ano, katawang ko. Enemy UAV overhead. Exfil's on station. Get to the LZ. Enemy UAV overhead. Go get that over. Meron pa ba? Meron pa? We need this gas mask. Meron pa ata. Kaya nga pera tol, bila ko UAV. Jer. Your teammate got Uy, a gago. Nabili ko na nga na tol. friendly UAV Sige, overhead. okay lang. Saan tayo? Waypoint coordinates. Use the Airport gas. na lang. Superstar airport. Airport na lang tol, para makuha natin to. Tara. Oo, kunin yan. Pera yan eh. Kung kailangan yung armor, Meron. Dito. Have eyes on. 25k yan. Uy, Saan yun? bus. Main trap. Truck. Yes, all right. Sige, just sa kabila ka. Enemy UAV overhead. Have eyes on. Ay, kala ko. Akin na pala yun eh. Oh shit. May kasama pala yun. Dito sa ilalim ng tuloy. Dito. Wala pa siya. Ayun. Nice one. Meron pa ba? May kasama daw eh. Sa ilalim daw. Closing ang in. tulay. Relocating the safe zone. Tulay? Your teammate has entered the gulag. Wala sa ilalim ng tuloy. Saan? May pera yun. Enemy UAV overhead. Tara ko rin natin yung truck tol. Contract. Para pera tayo. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. May bumasag Ako. Ikaw yun. Ito sa tower tol. Uber. Sa ilalim ako. Wala pala. Di yan sila alam tol. Kunin ko lang to Bird is coming in. Pera yan. Saan ba buy station? Okay. Ah, dito meron.
here. Found an aid station. Over. We've got gas moving in. Enemies in the area. Bag is set. Bird is ready for deposit. Deposit tol, deposit. You're clear for Pera. higher payout. Dito sana sa tower. Oh shit, huwag na lang tol, alis na tayo. Alis na tayo tol. Enemy UAV overhead. Ano lang yan? Tayo dito. Ano ba Okay, cover kita. Nice one, nice one. Nice one. Tara tol, tara takbo. Okay, tatakbo na, takbo. Cargo's on board. Exfil is leaving the AR. All cargo deposited. Exfil is RTB. Kasi pwedeng sumakay dyan sa helicopter na yan. O yung cargo natin eh. Shit, saan yun? Paki-cover ah. Habang bibiling ko sila. Dito tol. Ay, kulang pala yung pera. Bili ka muna ng isa tol, pupunta ka dyan. May pera siya ano eh. Sino may pera siya? Isa. Saan yan tol? Yun pa rin. Thank you, thank you. Kulang na lang ako ng ano, ng 300. Ito. May pera ako. Plunder cash here. Shit. Body armor here. Oh, okay, kita ko na. Body armor here. Kita ko na. Sa towers ka. Hindi, sa tower. Kita ko na. Meron din iba? Ako na dito. Caliber here. Disregard last. Dito lang siya. Ayun o. Does anyone need this? Kabaril. High ground tayo, high ground. Moving. May armor ako dito ah. Baka na, para may armor. Copy. Body armor here. Body armor here. Dano. Ay, binuhay pa. Ayun. Over. Panlaban kayo dyan. Doon sa market tol. Doon pa rin sila. Wait lang. Sa tower. Over. Oh shit. Over. Disregard. Dadaanan natin sila. Oh shit. Uy. Easy. Eros. Polluted. Looted na dyan. Body armor here. Ano? SG here. Nachaw dito. Load out. Gas is close. Kaya pera tol. Kaya pera. Ako pa tara niya. Baka. Wala may load out ka. Load out na ako. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Friendly loadout drop on the way. Ang daanan dito. Papalang daanan dito. Sniper ah. Sa tower yan. Dan. Easy.
Saan namin? Gas is inbound. Sakay ba tayo dyan sa may ano, tram? Yan, saan? Dito? Meron din dito, ah. Patayan dito. Run! Body armor here. Sakay tayo. From me, s'il vous plaît. Does anyone need this? Hard left. Oh, hindi pala. Sakay tayo dito sa Ang yun ah. Tara. tayong bridge. Una na kita. Tap kita, Daily. May ticket ka na? Tagal maabutan pa yata tayo ng gas eh. Punta rito, di ba? Moving. Dali pa yata tayo ng gas. Tama pala. Tama lang. Sakto. Takbo ka agad. Nag-gas mo sa magkaya, di ba? Meron. Oh, wala. Ako wala. Shit. Oo. Double gas mo sa magkaya. Durable. Oo. Left tayo, left. Copy left. Squad kalaban natin ha. Oo nga eh. Tios versus squads. Partida. Saan tayo? Left, hard left tal. Bundok ulit. Lagi ah. Daily, ah. Ayos to. Uy. History repeats itself. Gas is inbound. Ito yung kanina eh. Yung Pero ibang kanina. area. Iba yan eh. Ugod si Spoonik eh. Kaya na-reveal yung location natin. Kaya nga eh. Uy. Sabi namin, kalmado. Atat-datat eh. Oh, may truck. Sa fire station. Ay, Enemy vehicle. ang batalyon. Meron ba? Sa Sakto, ano? may sniper ako. Doon lang. Setting rally point on border. Pump muna tayo dito. Move on my waypoint. We've got gas moving in. Malaki pa yung circle sa likod natin. Oo. Dito to eh, panigurado dito to. Move on my waypoint. Look. That. Sagit. May sniper bullet kayo tol. Meron. 40. Wala. Meron naka 40. Penga tol. Penga akong 20. 20 lang? Ayaw mo 40? May ano pa ako. 20. Extra mamaya. Patay na ako. High ground pa dito. Yan, saan? Saan namin?
Thank you. Kabilaan tayo, tol. Para laman natin. Dito ako sa likod. Papasok na tayo. Kasi, Sa tayo, Yata. pader. Setting rally Aga. point. Disregard. Oo. Parang iiba yung bilog eh. uy, may papasok ha. Para hindi 360 yung kalaban Wala natin. na, umalis. Dito na tayo sa mga pader-pader, tol. Sige. Ito lang ako, Dahil- dito lang ako. Tingnan na segundo ka. Tingnan sa Tingin bundok. ako sa... Sige. Dito ako. Setting Mag- rally Naan point. tayo dyan. Don't bother. Kaya Private deployment is fueling up now. Yun. Get this done. Baka Sharp. meron dito ha. Gas is inbound. Marking dito new tayo, safe daan zone. tayo dito, tol. Loadout drop inbound. Punta ka na dito, paring Jer. Ito may kalaban dito. Move up. Baka meron pa dyan ha. Sa ano? Moving. Hindi easy. Uy, nawala Wala na lang tayo. Ganun. Tayo na, iniwan tayo. May chance pa eh, no? Dalawa versus squad tayo ba, tol? Ano lang tayo, camp lang tayo. Only 25 remain. Don't bother. At tayong laban. May tao dito. Hostile spotted. Gas is inbound. 2 versus 4. Assaulting target. Kabakap ako, Jer. Dito tayo, Jer. Try natin, wag muna tayo mag ano. May kalaban dito sa akin eh. Ito, oh. Have I got? Oo nga, wag mo. Down. Gago ka. Down na. Kinain ng gago. Wala akong selfie pala, tol. Taking fire! Bibilang yung ano. Alas tayo, tol. Ito ako dito, tol. Damn it. Sige, Place sige. has been cleared out. Try na. Kita na yung ano. So. Tingin ka namin. Damn, what the fuck? Bounty pa ako. That's 25 was still standing. Fought hard out there. C58 nakatap. Tol. See you. Try na ba sa'yo? Low. Yo. Sayang oh. Ganda ng spot natin kanina. Ayun ka namin. Sa digs. Ano ba? Papa. On. Ayang loads. Lang yan, nagdi na naman. Ang hiyay.
enough practice. Time for the real thing. Red door. Saan tayo? Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Enemy dropping into the AR. Taba. Meron. Dalawa. Pulis na. Dalawa. Dito tayo tol. Destination marked. Kabila tayo, kabila. Targets are up. Dito tayo dito. Destination marked. Tatalo nga. Bisit. Ilan yan? Sila. Pushing na sa akin. Sa baba ko na. Dami, apat yan, apat. Contact! Down one. Nice. Binuhay na, nabuhay na. Buhay na. Nabuhay na yun na down. Connector. Basag. Bag, down. Basag. Inihil niya yung Punta ka kasama dito, niya. Jer, punta ka Inihil dito. niya. Oh shit. Wala na pala. Down isa. Dalawa pa. Down. Now. Fight to earn redeployment. Sa akin na may dalawa pa. Ay, god. Dalawa pa yan. Dalawa yung isa. Time for a bit of undercharge. Ang dalawa to. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is the best way to get inside their head. That's a well-placed start. Got a proper fight here. Get yourself sorted. You're up next. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Bro, what? Front line. You earned it. Tol, nasa left side. Base na tol. Yun. Your teammate got a Pa, problem eh. sorted. We're sending them home. Galing. Moving. Nalo na. Your teammate is redeploying. May red Stand door by. dun, di ba? Loot na lang. Enemy shield. Your teammate got a proper sorting. Sending them on. Gas is inbound. Meron. Red door. Loot muna natin to. Ratol. Ay, loot Hindi nyo ka na na lang. naiwanan. Loot nyo na lang. Ayan. Ayan, dami. Pero 20k! Wow!
Saan tayo? Pili na tayo. Eh, Kalaban UAV ka, yata. wala. Friendly advanced UAV marking Oh shit. targets. Pwede, pwede. Thank you. Thank you, thank you. Loadout drop May inbound. kalaban ah. Loadot, loadot. Meron. Pangina biglang dumating ah. Gulat na sila tal. Papunta na dyan, papunta na dyan. Ayan. Yes. Disable tol. Lock, bala tangina. Oh shit. Yung bala tol. Oh shit. May ano, sa water reserve ba? Teka pa yung bahay. Ito bala. Ay, wala na pala. Tapos yun, wala. Tatakbo. At Advanced Auto Parts, you get the parts you need fast with Advanced Same Day. Guess na pala tol. First wave. Kotse. Or pick up your parts in store. Advanced gets Ako, hindi aabot. Oh, fuck. Abot yan. Kotse. Ah, hindi na. stop the waiting. Get your parts and get going. May Jigs, may ano ka, isang AR na. Advanced Auto Parts. Advanced Isang Oh, magasin. wala tol. Wala akong Ah, ano. meron ako, meron 60 lang. Meron ka? Sige. Ilang din pa. Siya. Ah, bili tayo, bili tayo, bili tayo. Kaya yung pera Bili tol. na lang. Oh, bili tayo. Kunin ko yung sasakyan ah. Zero. Kukunin ko yung sasakyan. Ito lang, doon na lang. Eh, pera tol. Get no more safe to buy 5 or more. Save $1 Ra. just buy 5 or more. Laban sa blue. Someone go get that. Saan? Wala. I am driving. Pas tayo sa blue. Laban. Hanapin natin yung dalawa tol. Dito lang yun eh. Ayun oh. Ayun oh. Paano natin? Nalabas. Nag-ano siya dito. God! Bago pala. Nice, nice. Dito pa, dito pa. Ay, dito. Yan bro, dami to. Dami. Nice, nice, Ghosted. nice. Nice Likuran ako one. niyan eh. Saan to? Tagal na lang yung gas na yun. Satchel dun oh. Nasa taas ba? Nasa taas. Move up. Sniper, Pagilid. sniper. Putang ina ka. Isa na yun eh. Saan siya Baba ka nag-i-snipe? tol, baba ka tol, baba. Baba ka tol. Dito ako tol sa baba tol. Yeah. Dito sa mark ko, mark ko. Red, red. Tol, pabuhay ako tol. Lapit ako Bayan sa'yo. mo na. Get back on the clock. Dito lang siya si banda dito. Have I gone? Bahay na to. Satchel pa dun. Setting rally point. Kuha mo na satchel. Eros.
Diyan pa? Hostile spotted. Kaling gulag. Ako na siguro. Kilaban siya. Meron dyan, meron. Saan nasa pan? Yun yung hayop po. Nice. Nice Okay na. one. Nice one, nice one. Para ano. Siya lang yun. Malapit na buy station. Ayan. Park. This gas mark. Ayan, loadout. Angat. Moving here. Energy drink ba, daily? Oo. Nag-gin. Mat. Kunin ko yung mga weapon ng mga pinatay niyo. Kapit lang yun, di ba? Oo. Eh, sa mark ko. Wala na. Ay, wala na. Hindi naabot. Ano pa, abot pa? Saan ba yun? Ito, no mark Dito ko ka na. lang. Wala na. Move on my waypoint. Wala na. Don't bother. Don't bother. Ayun na, mission pa. Kailangan na. Paano tong combat bow? Nakakuha ko. Ano to? Ano yun? Masabo. 3 mo, 3. Sabog yan. 3. Parang grenade Parang- launcher. Hindi, para siyang ano eh. Nasa ano siya eh. Be advised, UAV enemy parang team yung is ano. in your location. Try nga. Yung pana ni Rambo. Ano yun? Ah, ito. Rambo? Oo. Okay. Okay. Extra kayong... Total. Plate, ito, plate. Fix Don't kailangan. get that over. Marking armor. Uy! Dali pa rin ako. Marking waypoint coordinates. Saan yun? Hindi ko alam kung saan. Airstrike. Don't get paid to bleed. I've got the target. Tikit natin to. Ngayop to. Ako muna ako. Gas is inbound. Marking new safe zone. Moving on enemy. Yung threat mo, daily flight, orange. Oh shit! Ayun, dito, tol. Meron dito. Ah, sila yan? Marking waypoint coordinates. Wala ata. Wala pag Shit. mga galaw yun. Jigs. Pa-snipe din pala. Mammartek. Sige. Ano na? May armor ko dito kung kailangan. Oh shit. Atras na. Tikit natin sa Down. Nice. Gago ka ha. Kanina to. No? Pass ako. Contact! Disregard blast. Stuck na yan. Pick up yung shot. Enemy vehicle! Gas is inbound. Patay natin para ma-disable yung bot tol.
Table yan. Table. Bamba. May isa. Patay ako tol, patay ako. Yung mga kupal kayo ha. Isa, right side dyan. I've got you. Yung ammunition na i-drop ko sa bubong. Evaded the enemy track. Good work. Wrong spot. Dito may napulot ako ammunition mga tol. Nice. May ammunition box yun. Kailangan. Dami na pala. Wala tayo eh. Enemy UAV overhead. Lala complete. Ala. Double tol ah. Pa dyan? Tol? Isa ng bala. Ah. Enemy UAV overhead. Hostile spotted. Assault rifle here. Ano bang darating na load? Maya. Try muna tayo. Ilang. Ano? Tingin isang plate insan. Ano rin? Does anyone need this? Extra kayang plates na, jigs. Wala tol eh. Wala na tol. Zero. Bigay ka na. Oo. Gas is closing in. Relocating the safe zone. May recon banda lang dito. Hostile spotted. Sa kabila pala. Ako naman to sa circle, ano? Ilang ako. Tara, bili tayo load tol para sa inyo. UAV. Load up. Sa inyo tol. Oh, pwede. Tara. Load up. Thanks. Walang saan. Kaya pera pa rin gigs. Spotted some cash. Gas is inbound. Click to listen to barbecue 2021. Friendly loadout drop on the way. Kailangan nyo yung bala? Okay ba? Okay ba? Ay, pero kailangan nyo. Who wants this sniper? Pag muna tayo dito tol. Sending rally point. Don't bother. King dito. Move on my waypoint. Tara. Kalaban. Ambush na yun. Pero may mga kalaban. Dami tol. Hostile spotted. Dami. Tawag yung king. Allied cluster strike Okay. inbound. Diyan lang ah. Hoy, naka-down ako. Nice. Nice one. May bumili.
Yo! Na kayo? Ay ko. Para, third party. Go keep that over. Ay, may armor. Yes, alright. Got gas inbound. Safe zone relocated. May king sa ano, sa may armor. Down kami dalawa. Down ko siya. Okay. Ano, daily flight. Nadown ko lang yung ano. Saan yun? Nasa ano? Kaso sa taas. O dito. Patay na yata. Wala na. Uy! Saan yun? Saan yan? Tago lang, tago. Sa taas, sa taas. Shit! Rooftop. Taas. Saan taas? O dito. Saan taas? O dito. Tang, eh. Sa akin. Taas. Hostile spotted. I'm taking fire! Closing in on enemy. Sa loob pa ng bahay. May pipe na ba? Pabili tol, pabili. Kurel ko. Ay, We're in pero. safe zone. Watch for enemy. Baka manalo pa. Di ano tol? Parang nasa iyo eh. Kay Chan eh. Kapit sa base. Ay, baril ko lang. Yeah, target me. Body armor here. Tol, nahulog ako. I've got you! Kailangan sa bundok ako. Ay, bundok ako. Okay, backup. Maraming gamit sa loob. Pero ang tao yata sa taas kanina eh. Ay ka dyan, pag safe na. May drone ako. Dito dyan ah. Pili ko lang siya na. Salita, may Oh salita. shit! Karoon na. Tang ina, nakabantay. Kakamp lang. Sa garahe. Tara sa loob? Sa garahe, oo. Sa loob? Oo. Mag-isa lang yan? Sa may ping ko sa red ping. Mag-isa. Sige. Uy! Oh shit. Ano yun? Sa gilid. Ayan. Puro top 10 tayo ah. Pataas na. Dinala ko yung laptop ko sa ano. Para makapag laro ako dati. Wala namang signal dun. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
Ground warming up. Stand by for deployment to the war zone. Ayan. Scavenger contract. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. I'll take. Red door. Meron. May labasan ng red door dito eh. Sa area na yun. Labasan lang. Dito yun, di ba? Dito. Dito yun, di ba? Oh, it's me. Ha? Affirmative. Dito yan, dito yan. Diyan ba yun? Or dito, dito, oh. Dito. Akala ko ano yun. Ayan. Copy. Moving to destination. Lalim pala yan. Tunnel. Copy. Moving to destination. Yan. Ba't muna natin? Dito. Dito na siya. Clear to engage all targets. Check your fire. Dito na to. Dito? Ay, dyan ba? Meron din dito eh. Ito. Fire. Tara, tol. Pumasok ako doon. Pumasok kayo dyan. Sige. Sige. Papasok ako rito. Nakaiwalay Tara, tayo. pasok ka dito. Tol. Stuck ako dito. Ako na mag-advance. UAV marking target. Ang layo. Sa lumber. Layo ko ah. Dito. Lumber. Move on my waypoint. Ang bala, tol. Daya. Pupunta ako dyan. Moving. Chopper doon, no? Nakawin mo. Helicopter here. Helicopter here. Udod. Lolo tayo, tol. Sige. Copy. Losing ground. Copy. I am right. Ulap, kailangan ng tiyera. Chopper siya. Ay, nahulog ako. Light vehicle here. Tulog ako. Ba't
natin to. Bunker. Ibig natin. Di bang lagyan ng trophy system to? Allied cluster strike inbound. Trophy system deployed. Pero, pwede, tinan mo. Sige yan, sige yan. Meron nga, oh. Ano? Humidikit. Paral, ano? Kalaban, may kalaban. Out of the way. I am the driver. Kalaban. Trophy system. Set the bomb. Yung magkaibang direction. Ayun, oh, Sarah. Ay! Alam ko Saan dito. ba tayo? Saan ba? Adar na kaya ano. Daily, mas mabilis. Oh. Punta ba kayo dito? Ah, dyan. Oh, mas mabilis kami pag pumunta kami dyan. Abot. Rider. Uy. Contact! Tingnan natin, Pera, tingnan natin. Uy, ito pala. Pera, tol, pera. Ammo box ito. Ano ba ito? Loadout drop inbound. Shit. Sustain fire here. Gano'n ko, tol. Ang yan. Galing naman, no? Enemy UAV Safe ako overhead. dito sa Two station. gigs. Saan yan? Saan yan? Kapi. Deep breath, you'll be okay. Pushing sila. Uy, sorry. Andiyan ka pala, Daily. Sorry. Isa ba? Ano? Loadout drop headed your way. Ang ina, dito na. Friendly advanced UAV marking target. Contact! Napush na kayo. The Gulag. Survive and you can redeploy. Nice. Wipe. There's a fight kicking off. Get yourself sorted. You're up next. Boost tayo. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Not roughed up in there. We're bringing you home. Halo. If your team has the cash, they can pay for your release. Kulang 100. 200. May ano pala Ito, doon? pera tol. Ikaw nakapag-ghost? Pera tol. Ano? Nag-ghost na kayo? Oo. Hindi pa pala ako.
Bili ka. I'm driving. Naiwan lang pera, ano? Eros. Out of my way. I'll drive. Eros, iwan ko pera dito, ha? Sige. Para mabay kasi, ano? Para mabay mo. Sige, snipe sa'yo. May airport ulit. Sa akin? May airport ulit. Yata. Pwede pa yung loadout ko dyan. Oh shit, meron nga. Dito ba dyan. Objectives updated. Move to the Hindi ko next makita. location. Bumaba. Ayun eh, snipers sa taas. Same spot. Same spot? Oh, doon sila. Taking fire! Okay. Sa may ano, tapat ng zipline. Contract updated. New objective identified. Yakitin niya. Sa taas ng airport. Sa green. Moving. Pero ako sa taas ng airport. Wala na. Sa taas nga. Dito, dalawa. Sa taas ko. Thank you to mga dalawa nito. Evaded the enemy track. Good work. Dalawa. Loadout nila sa siguro yan. One. Oh shit, he found me. Shit. Hindi pa rin sila sa taas? Oo, doon na isa. Oh, he found me. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Rage ka pa insan? Your teammate has been cleared for redeployment. Gas is closing. Get to the new safe zone. Eyes on care package. Rage ka pa dyan insan? Andun pa rin sa itaas. Ano? Rage ka pa? Ito. Meron. Ito. Wala ka. Oh, may nakamotor. Buy station. Bala tol. Help. May sa buy station ah. Dalawa. May station saan? Sa likod natin? Ah, sa pinanggalingan natin. Enemy helicopter. Ah, sila yan. Bumaba. Patay ko na yung isa, tol. Patay ko na yung nag-snipe, may isa pa. Keep yan. Bala ka dyan. Air. Dito. Ay, ano ba? Tol. Meron pa ako doon. Oh shit! Ito. Pushing sa akin. Nandun pala. Ay!
Tumakbo. Your teammate has entered the gulag. Uy, dito. Basag. Ayun, lakas ng baril ah. Dami tol, dalawa pala. Andyan lang, nakabang sa corner. Sa may ano. Saan ako namatay? Zone is over there. Let's go. Red siya. Kanan mo. Uy, Gago. pwede ko siyang patayin dyan. Kita ko una. Ayun na, isang ano na lang oh. Left side dito. Sa ano na yun? Bandang buy station. Andito siya kanina eh. Moving. Yun, nasa zipline. Sa kaliwa. Kaliwa yan ah. May isa pa. Kaliwa. Kakasap mo dyan, diba? Oop. Kakasap mo dyan. Uy, sumabi. Uy! There is still work to do. What you doing, bro? Uy! Oh shit. Sama. Rooftop. Meron siya. Oh, hindi kita maabutan tol. Oh shit. Lang. Pwede pa ba scat to? Has anyone Oh yeah. found a vendor? Get you supplies.
Malapit na yung ano. Shit. CR lang ako. Ay! Learn from the loss. Saan yun? Failure's a proper teacher. Taas yata. Taas. Taas ng ano, Twin Tower. Sino River? Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Scavenger contract located. Scavenger contract here. Enemy dropping into the AR. I'll stop the meeting. Oh! Puta, may isa pa. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. There's a fight kicking off. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or slash their mums with a well-played stunt. Fight's ready. You're up next, mate. Get ready. Grenade out! Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Win here and you return
return to the front line. You lose, your fight's over. Stop bluffing up here. We're bringing you home. It's not over yet. Your team can still buy your release. Uy. Does anyone need this? Disregard last. Scab ba? Does anyone need this? May naglikon dito ah. Meron sana dito. Pag-loot. Moving. Hindi ka tong scab ah. Sige, Chan. Bibigay na ulit ako siya. Meron. Got gas moving in. Damage up some gear. Laban sa Enemy UAV scavenger. overhead. Hostile spot. Enemy UAV overhead. Fuck, nakabutan pa ako. Easy. Kanya rin Chan. Nandyan. Oh shit. Revenge. Kami. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. All right. Bagong buhay. Your teammate got a problem sorted. Sending them out. You're the last one on your team. Finish the job.
Red. Pataas na ang kinuha ko. Sige. Copy. Okay lang. Oh, check it tol. Push weapon. Ito yung supply run. Sa baba, kaya sa... I'll drive. Baka madaanan mo ito yung isang... Oh shit. Laban din sa akin. Nasa itaas pala. Ako, sa taas ng bangko. Oo. Thank you, Dol. Yes, tol. I'll take the Sige guys, 200. Wala mo na lang yung pera sa Y station, Insan. Sige. Oh, you know. Ito sakta. Come be a billionaire at Big Lots. Live big, save lots. Taon pa naman. Scavenger contract located. Click to listen to Barbecue 2021 Summer Fun on Spotify. Volkswagen Sign and Drive event, you can experience the joy of zero. Zero complaints about the incredible deals on select 2021 models. Device spotted. The Atlas Crossport, or the Jetta. Oh, makakabili pa tayo, Eros. Bili natin si Zach. Ayun, pera. And oftentimes, zero chill. The thrill of zero After. lasts, but this event won't. So stop by the Sa taas. Okay, we're inside. Cancel movement. Next objective located. Next objective located. tayo. Okay. May tao dito. Kalaban. Ito sa pinakababa. Uy. Ba yata. Sa garage, sa garahe. Ay, parking. Makitang ba rin? Make for target location. Ay, shit. Nadaon yung dalawa. Coordinates marked. Saan mo dalawa? Oo. Pero may isa pa, may isa pa. Wala ko. Ayun. Down ka na, down ka. Nakapul ako to. Sa akin. Sa akin. Papasok lang ng building.
Dalawa, dalawa. Disregard the heli. Dalawa to. Agos pa. Iabot to. Sige, sige, sige. Magre-recon sila. Kaya pala. Check. Ay, check. Ay, check. Check. Ay, check. Ay, check. Ay, check. Ay, check. Ay, check. Ay, check. Nakabulok ko tol. Inaanting ka, are. Anuin mo lang yung escape, ano mo, exit mo. Bago magano yung gas. May kalaban sila. Vendor mark. Nasa taas pa yun. Marking aid station. Does anyone need this? Disregard blast. Aid station here. Nasa taas yung bounty. There is the cash. Aid station here. Disregard blast. Thank you. Wait, isa tal. Saka, Pera dito. Drop kayo sa buy station. There is the cash. Move on my waypoint. Bounty contract. Let's get it. yeah. Di ba abot ba? Ito. Hey, pag hindi abot, ano lang. Huwag nyo nang pilitin. Ano lang. Meron pa naman dyan. Vendor mark. No rush, no rush. Ingat lang sa building na to sa blue Diyan marami ano dyan sa blue. Salamat ulit. Ang mga baril mo dyan. Pera, Jigs. Wala pera. Ay, gabi. Pera dyan. Wala lang.
Iabot mo. Okay. Tingnan lang. Akong baril. Okay, taas. Bababa na. May pangalawa kayong baril. I'm on the fire. Bakit? Nandito sila. Ay, sarap! Target is down. Well done. Makamatay yung bounty gago. Safe zone located. Bobo naman eh. Alam niya kung saan ako lalabas. Eh. Nakatutok na agad. Eh. Ano siya, may sensor siya tol. May pera ko. Meron akong 1,500 sa bangkay ko. Ito yung bangkay mo. Sa may basura, sa may red, tabi ng basurahan. Marking aid station. Rat. Rasa naman yata. Kulang-kulang ako tol. Oh! Ano nangyari? Binili ko si Eros eh. There's an enemy team hunting you. Salamat po. Di umabot. Fuck. Sa loob na, ay shit. Kalaban dun oh. Kukross na kami ah. Mark. Does anyone need this? Enemies in the area! Enemies in the area! Wala ba akong kalaban dito? Tala. Meron. Dito. Dito. Buhay na. Oh shit. Makaano. Mag-isa lang yan. Mag-isa lang. Pero wala kasi akong baril. That dragon Kaya. cabs intensely loyal fighters. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Contact! On the journal, the fans kept tab alive until Nice one. May mga baril dyan. Minsan. Meron. Uy. Ay po. Tangina nakita ako. Shit. 25 remaining. Sorry. Hindi mo na ako lang. Upgrade. Really. Ingat tol, ingat. Tol. Sige tol, nice game. Ingat. Sige lads. Ingat. Click to listen to Barbecue Bet tayo. 2021 Summer Party on Spotify. Yeah. Granny ah. Dentist, I know what my patients are saying during times when they really can't speak. She says her gums are irritated. Master Doobie. Do. Baka si Master Doobie kasama na to. Try New Crest Advanced Gum Restore. Yep, New Crest Advanced Gum Restore. It detoxifies below the gum line to restore your gums back to health in just 7 days. Iyos mo na. Exactly. Healthy gums, healthy mouth. New Crest Advanced Gum Restore. Healthy, beautiful smiles for life. Babag Renny. I-bet namin eh. May kasama yata eh. Si combat ang bagay. Alam mo yun? Ay, nag-invite. Nag-invite. Ito, nag-invite sa akin eh. Try mo. Baka may kasama lahat si ano. Kaya nga, may kasama. Ayun, oh. Ayun.
Oh, mga idol. Naririnig mo si Granny, Jer? Well, Jer? Low. Hello? We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Pa rin marinig si Granny eh. Papa Granny. Yo. Yo, naririnig mo si Granny? Idol. Jer? Oh, narinig ko. Nagsalita. Idol Granny. Nakamute na ata. Gol. Nakamute na, Granny. Kapag Renny, nakamute daw si Jig sa'yo? O hindi? Warm up's done. Marinig si Jigs. Baka nakamute, pakitagol. Shout out Stephen James. Magandang hapon pa shoutout ko habang nagsusunog ng pera sa talpak at nagiinom ng Red Horse sa UT. Uy, sana all. Baka nakamute sa'yo. Jigs. Nakamute sa akin eh, hindi siya nakamute. Ayun. Pa Granny. Avoid the gas. Get to the safe Jigs, zone. brother. Ayun, no? Kadinigan din. Tayo. Yun o. Yeah. Paborito ni Granny. Uy, ba't napindot ko yun? Load out agad. Sobra ka naman sa excitement, brother. Sige, sunod ako. Napindot. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Pindot ka agad eh. Wow. Pag ako, blue. Agad ah. Clear to engage all targets. Down. Ah. Down. Copy. Saan? Ito, papatayin ko na. Pitol. Tayo na. Patay. Wag, awa ka. Wala na tayong awa. Patayin na natin siya. No mercy na ba? No mercy. Mercy na to. Kalaban! Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Ay, sa itas. Uy! Down. Nice. Ay, Oh, shit. ito, Jer. Anong buhay. Ay, talo. Turo niyo na bro, down yung isa. Uy! Gago sa loob! Uy, tanga na pa. Parang di pa namatay yun. Duo redeployed. Hacker yun. Git tayo dun ah. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is Hindi over. natin balikan yun. Time to earn your freedom, soldier. Stand by for redeployment.
Nice, Jer. Tayo. Ay, gulag pa pala ngayon. Red door, red door. Moving. Your teammates done in. They're returning to base. Red door ako. Your teammates done in. They're returning to base. Pinagsabok mo dito. Your teammate is redeploying. Stand by. Ayan, red door na. Tara, red door. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Sa akin. Wala bang tao dyan, Jer? Wala dito sa akin. Red door. May kalaban din sa ano, sa kabila, pero dito sa red door wala. Moving. Ayan, red door na kayo. Moving. Pasok na. Third floor, third floor. Tatlong freeway pa yan ha. Tara, tara. Matrix. Request recon flyover. Oh, nasa ano kayo? Sa Storage. storage. Walang pa yung pera. Tara. Marking aid station. Ayun, yung kompleto na. Money. Dito lang kami. At least walang kalaban. Oh. Maganda nga yung ano eh, kaysa sa King. Yung pwede na. Tapping money. Hey, kunin mo na. May ammo box ka ba? Paano ba ba? Kay kay Jig. Thank you, Papa Granny. Thank you. Harap ka dito sa ano. Meron akong paplato. Plato si Mayor. Plato. Ammo box oh. Atol, pagka-load out natin. Ay, na ano ko nun. Okay na to, okay na. Okay lang. The mobile mixtapes, taking you back to the best moments in hip hop. Tap now to listen for free on Spotify. You've had the idea. Enemy UAV You overhead. told your friends about it, your mom, your mom's mom, your yoga. You've worked out every detail, the name, the logo. Now it's time to Squarespace. Tara, load out. Sino tara? Worried about it looking good? That's what templates are for. Squarespace. But you need more than a site? Need a whole brand, social campaigns, promotion, the whole 9 yards? Squarespace. It's that easy. Got an idea? Squarespace. Spotify for Coming. 10% off your first website. Saan na? Oh. Loadout drop inbound. Spotted some cash. Ha?
Isang box lang, oh. Enemy UAV overhead. Airstrike ako. Gas is closing. Get to the new safe zone. Ang tayo. Han? Boost. No? Tayo. Isang box lang yan. Wala pa ng signal dito. Saan kayo? Polluted dito. Yun, dyan tayo. Ikaw, Granny. Ikaw, Granny. Ay na, may arnis na si Papa Granny, ah. Sugod to. Ang last circle. Ayan, baka na. Pang push. Ataw. Pag hindi makaakyat, pang push. Bilis kasi tumakbo pag gamit. Ah, mabilis. Nice. Hmm? Kakagana. Very nice. Gas is inbound. Ano ng circle? Sitwasyon ng circle natin. So baka mahirapan tayo sa superstore. Moving. Bounty gaming. Disregard blast. Sige. Gaming. Red Door Gaming. Red door pa? Pa! Hindi ko kabisado dito sa may airport. Slot the bastard. Sabay. Got a vendor if you need gear. Shopping. Enemy UAV overhead. Sabay na, nasabay. Sa aeroplano yata eh. Ano sa garage ilalim? Grid mark. Let's move out. Sa ilalim. Tara, push natin. Sa Sa baba. ilalim. Sa ilalim. Sa baba. Tara. So, ano, UAV, bro. Care. Bili kayo. Airstrike na ako. Tara. Ayan. Friendly UAV overhead. Enemy UAV overhead. Nandito sa baba. Heading in. Pumanik. Coordinates marked. Ito na sa kabila eh. Lost. Moving. May tao sa padira. Waypoint marked. Tanong kaya sa itaas. Lalabas yan. Sa loob siya, tol. Sa loob. Side door yata. Mark on the grid. Let's go. Dito. O sa kaya Dalawa sila.
Taas, baba. Baba lang. Got eyes on a vehicle. Tol, baba mismo ng airport. Oo. Doon sa may sasakyan mismo. Gas is moving in. New safe zone located. Yung underground? Marking aid station. Copy, copy. Wala na, matatapos na. Objective failed. Patay mo, Jigs. Patay ko, tol. Uy, tangina. Basag to, basag. Sa ano, underground. Yan, saan yan? Sa may kung saan namatay si ano. Yung ano, sa dami ko nga na ba nakuha ang pera eh. Nawala eh. Yan, dyan. Ay, likod. Oh, sa likod mo. Oh, tang egg. Failures of propagation. Dalawa pala. Binuhay niya yung isa. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Enemy dropping into the AO. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Naaga na naman yung pindot ko. Pucha. Excited dyan ah. Hala, Jel. Nagtatype kasi ako dun sa ano.
Akala ko naka-switch sa screen ng ano. Spacebar ako. Meron na, meron. Meron sa grupo. Patayin mo na yan. Bro, hindi nyo makuha yan. Ay, shit, bulag ta. Atras na, Jer. Atras na, Jer. Atras na, atras na. Kaya naman na, atras na. Eliminate all targets in the AO. Kung makakatras pa. Teammates in the gulag. Oh, nakuha ko naman, nakuha ko. Nakuha ko na yung isa eh. Eh, sige, alis. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Your teammates in the Puta yan. gulag. If they Bilis ni, survive, they can bilis si redeploy. Papa Granny. Ako, yun lang ang target ko nun, brother. Makuha ko eh. Wiz, buhay yan. Kahit mapatay na nila ako. Sacrifice, oh. country about how they're finding hope during the pandemic. Each episode is a reminder that we're in this. Papalitan natin ng victory yan. Chicken yung pagkabuhis buhayin. Uy! To the next location. Nababalik ako doon. Gagabuki, kuha nyo na. They're RTB at this time. Introducing Dr. Cane Cocktails. Favorite ingredients Sakit? earth and other. These canned cocktails are scratch made using blissful and efficient recipes, overactive imaginations, and a process of interfering and letting be. Our three styles include strawberry and honeyberry vodka lemon, Kaya ako. vodka Florida, and cherry bergamot whiskey sour. Scratch made means you can actually taste the authenticity. Dr. Canned cocktails are available wherever you find your favorite Dr. Head. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Be advised. Putang ina, nakuha na pala yung vlog. They're RTB at this time. Gatol. Endo pala. Doon na lang ako. Sana. Tol, tapat mo. Teammate has been cleared for redeployment. Natin kinuha dyan, ba kinuha? Hindi, tama. Baka na mag-buy para safe. Oo. Taas. Itaas ba yan? Walang pa ng ano, 1K. Pakuha ko ng ano. Ayun na. Supply run. Supply run contract identified. Hindi na kailangan siguro to. Ayun, dyan na. Pwede na natin. Dyan na yung... Buy ka na muna, Jer. Buy muna si ano, Granny. Para maraming pera. Kalaban. Blood, ah. Kaya mo na. Yan. Tahimik lang Babay ako. din siya, Jer. Oo nga eh. Doon ako pumunta eh. Yun. Lumayo siya, lumayo siya. Mamamatay din yun pag lalaban yun eh. Papatayin mo rin siya, ano? Papatayin ko rin siya eh. Naawa lang ako eh. Bakante ba dyan, Eros? Oo, bakante. Hindi na, may kalaban na pala. Meron na. Loadout! Loadout! Pwede na. Kakalayo tayo eh. Dito na lang. Saan ba yun? Sa kanila. Layo na yun eh. Eros. Yun ba? Sige, malapit lang yan. Sakyan ba si Eros? Punta ko doon, punta ko doon. Tahan na lang natin siya. Kuha ka na lang ng truck. Okay, sige, sige. Oy, wag na. Dito ko na lang bumagsak ano, buhayin ko si ano. Ay! Bagsak na ako. Ay! Tangin.
Load out. Yes, thank you. Load na, load out. Saan load at di nakakasya? Mamaya. Pag-ready. Mamaya. Tara na sa prison. Tara. Doon na lang. Kita kits. Ano ba sa sakyan? Be advised, enemy team is tracking your location. Uy. Pangit ka, banding. Kalaban dyan, tol. Meron. Pre, ano na. Naka-helicopter. Ay, bababain ka niyan, tol. Di na. Chopper, kalaban. Umalis nga eh. Prison break. Tayo. May kalaban dito. Jer, may baril ka? Meron. Disabled. Wag. Jer, may kalaban dito sa loob. Sirahin na natin. Oo. Taka lang. Pasagin na natin. Kakas ako. Tara, dito tayo, dito. Dito? Ang ina, naka-shield. Gago. Nagulag pala tayo eh. Practice na natin itong gulag. Oo. Silot. Uy, dito. Ah, dito. Loadout drop headed your way. Ay, sa taas pala. Meron dito. Meron niya. Down. Get to the new safe zone. Nice. Buhayin ko muna si ano. I've got you. Walang buy station dito? Saan? Check ko, wait. Oh, wala yata. Wala. Balik siguro tayo doon. Ito, buy station. Pinakamalapit. Yung kanina. Gusto yung baril. Ako na lang pupunta. Maglulot kayo dito. Uy! Meron! May kalaban. Sniper, may sniper. West. Saan siya? Sa may buy station siguro. Buy station. Tigs. Uy. Ang galing naman. Ang ina. I've got you. Tigs, baril. Baka sa baba lang ha. Dito. Plates. Gawin na baril. Pa. Body armor here. Here. Ano, saan ba yung kalaban na yun? Sorry, please. Enemy lost track of you. You're safe. Yun. Yung nag-hunt sa Saan akin. tayo pupunta? Lulot tayo rito. Loot na lang tayo. Uy, ganun. Gas mask. Does anyone need this? Kapag may umutot dyan ha. Swash. Got gas moving in. Dala yung mask. LMG here. Looted. Objective updated. Vamos. Secure that position. Ayun, no? Tayo. Sino yun? Kaya. Sa baba. Ay. Uy. Uy. Ayun. Hitong ina. Nagulat ako eh.
Alabit ko. Sorry. Sama. Ano na lang, ako na lang pupunta sa buy station. Bigyan nyo na lang yung pera sa akin. May sasakyan dyan, Isag. Ay, may kalaban ulit. Hindi mo sasakyan para ano. Meron. Ay, oh, may pumasok. Baba. Ito, Jer. Jer, may kalaban. Baba. Ba nga ba? Kabilaan tayo. Ako sa likod. Tara, buy station tayo. Ay, bigay mo na lang sa akin pera. Ito, Jer. Pero ka naman eh. Hindi, wala. Kulang. Bop. Dami. Marking aid station. Alam. Bro, buhayin na lang natin. Nag-iisa na lang ata. Sige. Sama Loadout na muna lang tayo. Kuha muna tayo loadout. Rally on Pick my up eh. vehicle. Taking fire! Taas nyo. Enemy soldier incoming. Oh, yun na. Oh, Ay! Check your fire! Heal mo. I've got you! Putang ina, ang galing naman ito. I'm taking fire! Back na muna. Back. Lugi. Marking run. May sakyan dyan dito. may pera ka ba doon, Granny? Meron. Nakuha ni Jer. Nakuha na. 1,000. Oo. Dami kong pera. Oo. Takbo lang Tama. Taking fire! Bumaba sila. Gago ka. Oh. Sige. Try mo. Mamayang gabi. Patay ka ngayon. Patay ka? Patay na. Nice. Patay na. I-transfer ko yung pera. I-transfer. Napupunta yung tatay ni Bigyan natin sila dalawa Plates, wala kang plates. Wala na. Pahingi ako ng... Ay, wala ka ng... Ano? Wala na rin ako eh. Naubos sa mga kupal na yun eh. Okay, Yan magdi-dinner. Marking aid station. Walang tayo. Nandito na kanal eh. Bakit nag-aaya ba? Hindi tayo mawawala. Sundan lang natin tong ilog. Thank you. Alam niya, nasa hotel ka. Contract failed. Stand down. Uy, Huli wala na pera ba? dyan. Ayaw. Wala pa. Si Granny. Come back. Pili mo na lang plate, sobra. Ayun. Sobra dyan. Huwag yan lang dalawa. Saan tayo? Gas is moving. Kuha na lang kayo loadout. Pwede kayo kuha loadout. Tayo na yata yung mga kalaban eh. Diba? Diyan na ba? Ay, pinatay mo diba? Huli. Oo, dapat pwede balik tayo doon. Hindi ka naka-loadout? Hindi, naka-loadout naman. Okay. Ay, hindi na. Sige, pwede na. Diretso na. Uy, may kalaban. You've told your location mark. Move up. Your mom's name, your yoga. Okay, let's You move. worked out every detail. The name, the logo. Now it's time to Squarespace. Oh, shit. Websites? Squarespace. Worried about it looking good? That's what templates are for. Enemies
Squarespace. But you need Go. more than a site. You need a whole brand, social campaigns, promotion, Yo. the whole 9 yards. Si advance ka lang, Papa Granny. Magkano yan? Magpa-parachute yan ha. Tirahin natin. Use offer code Spotify for 10% off Enemy the first UAV website. overhead. Look, staying healthy is Sila yung nag-UAV. watching your diet, Nag-right sila. the gym. Avoiding but a good night's rest helps boost your overall health and wellness. And a good Suguri mo, suguri mo. news, the 360 Smart Bet is the only bet that Hit. Wala na pala akong bala. Shit. the result, you wake up ready for anything. Proven quality sleep is life-changing sleep. Don't miss our weekend special. The new Queen Sleep Number Ganda ka? 360 C2 Ayaw Smart mo Bet uwi. is only $8.99. Plus special financing ends Monday. Wow. White. White. Ito, Lods. Nice. Yung bala. Let's get over here. Yung nandiyan na yung red ah. Sige, sige. Yeah. Sorry, may ganapan pala ro. Sa taas pa rin. Oo, kala namin, Ganda rin, Granny. napatay na. Kagabang. Uy, shit. Hitid na ba to? Stop. Ito. Kunin mo na lang yung ano, Jack. Like, Patay. Di Yan, na patayin natin yung king. pwede. Contact! Yan, dyan na yun king oh. Ito na yan. Nasakyan ha, kotse. Nice! Woo! Woo! Got gas inbound. Safe zone relocated. PlayStation ang problema. Nice one. PlayStation na lang. Ay, Okay, found the vendor. tingin ako sa mga... Abot pa yan, abot. Abot Tara, pa yan. Bili natin si Granny. Para sa iko-unlad ng ating bansa. Shit, abot pa ba? Huwag na yata. Hindi pa. Hindi moving. Oh, shit. Ay! Okay, found the vendor. Stock up if you need. Inaabot. Inbound. Abot ako. Wala kang pera, Jer. Oh, shit. O pala, drop mo na lang yun sa akin. 1K. Ayan, kunin mo na natin. Yo. Yun, abot si ano. Enemy UAV Meron pala si overhead. Eris. Hindi, si Jer may gas mask. Si Jer may gas mask. Ito, pera. Meron na. Hindi, kompleto na yan. Kompleto na. Advance na lang, advance. Thank you, Lodi. Thank you. Clutch Gaming. Ayan. Buhay lang tayo. Ayos lang yan. Parang scavenger din yan. Ako, downtown! Kuha tayo ng ano, Get to the target. Allergic ako dito sa downtown na to. Same here. Ramdam ko kayo. Anong mapa natin? Kumusta ang mapa natin? Pwede rin pala pag hindi tayo nag-cross eh. Okay, found the vendor. Stock up if you need. Ay, yung buy station pa lang yun. daan lang. Daan na tayo. Daan. Oh, sige. Tol, yung ko 3K tol ah. Does anyone need this? Naka-contract pala tayo. Itatalpak ko lahat to. Assault rifle kit, LMG here. Yung mga building natin. Deployment is making ready. Your window's closing fast. Itong problem ang ano natin. Safe zone relocated. 25 remaining. Laban dyan. Load out. Friendly loadout drop on the way. Yun.
Shit, walang labasan dito, gagi. Ingat kayo dyan, ah. Okay, found the vendor. Start Malabasan ito. Puta, nakulong-kulong na ako. Sa gilid, gilid. Lead tayo. Hindi, si Papa Granny. Ay! Granny. Sasakyan dito ha. losing ground. Uy, Sorry. Fail. Time's up. Sobrang sa kape. sobra. Ayan. May balaan dyan, ah. Preso. Barista, eh, no? Araw-araw, eh. May kalaban sa kaliwa yata. Kalaban, ha? May gunshot. Saan yun? Parang dito, eh. Yun. Enemies in the contact. Sa loadout, papunta sa'yo. Granny. Dito. Eros, sa likod ka, bro. Dito na. Harap, likod ko. Harap. Uy, dito. Sarapan ko. UAV overhead. Gas is closing. Get to the new safe zone. Bibili lang. Ay, patay. Ay, down pala. Down. Ay, na-down ako. Nasa tall building sa pink. Nasa ano? Pink ba yan? Uy! Tae. Forma. Tae. Ay, puta. Ay, shit. Uy, sayang. Tangina na sa likod. Failures across the team. Oh, Ha? Ha? What? Ha? Grab some target practice while you can. We're deploying soon.
Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Ganda yung paborito ni Granny. Po! Kahit saan, kahit saan. Sige. Yan. Pinyo lang. Tayo. Sige. Super. Meron na. Meron na. Sir, taas! Down na ako. Hi, baby! Down din sila. Pero pa. Oh, shit! Gago. Ibang team pa yun. Oo nga eh. Dalawang team pala. Turahan ko ng pinunturahan yung kalaban. At least napinturahan. Wife. Up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Nakuha naman natin yung squad. Ayoko na dyan, Superstore. Ang dami. Red door na lang ako. Moving. Teammate has been cleared for redeployment. Buti na lang babae na kalaban. Saan ka, Lods? Red door ba tayo? Sige. Yun, sa blue. Saan ba? Diyan sa taas Blue? sa pick up. Oh. Okay. Teammate has been cleared for redeployment. Uy, boy Ayun, pala no? tayo lahat, ano? Nice one, Papa Granny. Tayin ko kayo dito. Door tayo, Papa Granny. May red door ba dyan? Meron. Yun o, tumutunog na o. Malamig na raw. Tawag ka na dyan. Malalamig na raw yung beer. Meron din dito oh. Kayo, kung pwedeng hiwalay para mas maraming pera. Sige. Sige, walay na yan. 1, 2, 3. Sniper nakuha ka. Uy, durable ano yan ah. Marking aid station. Tayo sa paborito. Saan ba to? Sa may... Paborito na, yung paborito. Ay, hindi, sa gitna. Eh. Losing ground. Bato eh. Promenade. Promenade ba to? Promenade, ah. Ay na, sa ano ako? Storage. Request recon flyover. Copy. Advanced UAV entering the AO. Scanning. Karapan tayo. Sabay. Tara. Tara. Buhay mo. Ay, kompleto ba pera natin? Hello. Tid na dito. Patakbo na. Crossing. Talang. Oh, ayun siya. Be advised, advanced UAV is bingo fuel. Returning to base. Loot ko lang to.
Tayo, tumatakbo. Oh, may ano, baka pumupunta sa kasama niya yun eh. Oh, mayroon na akong pera dito. Ay, kumpleto ka na pala eh. Thank you. Roger. Moving to acquire. Body armor here. Jer, load out tayo. Tara. Ang pera. Min. Plunder cash here. Bili na lang ang ammunition box. Asa ba yan? Friendly loadout drop on the way. Contract failed. Stand down. Tara na. Does anyone need this? Pigs. Gapi. Saan ka napadpad? Sa may ano? Oo. Puta, misela. Shit. Ay, iwas. Body armor here. May satchel dito. Eto, kunin mo to, Jer. Anybody need this? Ano yan? Ammunition. Ammunition box. Meron akong dalang plates. Brother Eros, meron kang dala? Meron siyang ammunition. Men, ammunition. Munition? Kompleto tayo. Wala. Asan? Sa baba? Ayun, sa baba. Eh, wala kang meron kanina. Meron dito? Asan na? Yung binuksan mo kanina. Friendly loadout drop on the way. Wala pala sa gitna. Hindi, yung binuksan mo kaninang box. Naiwanan mo yung ano. Friendly advanced UAV marking targets. Got gas inbound. Safe zone relocated. Uy, loadout bago. Ayan. I need that. May kalaban sa loadout. Tol. Spotted a care package. Dalawa. Contact! I-snipe mo. Down. Nice. Basag-basag yan ha. Basag-basag. Patay. Wipe. Nice. Nice one. May tao sa loadout. Loadout. May tao. Ay, wala na. Tumalo na. Nakapag-loadout na.
Can anyone use this? Gas is moving. Friendly UAV overhead. Posted na kayo. Ghosted ako, ghosted na. Di pa ako. Kunin ko lang. Ako din di pa. Step na. Paluted dito. Moving. Uy. Alice stick siya yata yun ah. Saan tayo? Tao yata sa Saan, building saan, eh. tol? Sa fire station, fire station. Taas sa taas. Marking waypoint. Ay, naibaba ako. Sorry. Does anyone need this? Anong napipindot ko kasi? Talikod ah. Mid caliber here. Diba mo, Jer? Yung bala na isa. Meron pa kay Eros eh. Plate yun sa akin, Kaya? plate. Hindi bala. Saan yun? Saan? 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 Ay, harap. Harap, tol. Purple? Sabi sa... Marking waypoint. Gago ka ah. Meron dito kanina Tigas sa blue pa ah. rin yung una eh. Kaya yata yung ano eh. Enemy cluster strike incoming. Or strike. Take cover. Baba dyan, Gas is baba. moving in. Baba. New safe Baba. zone located. Galing sa... Uy! What the fuck? Hoy, katigas! Nasaan? Puta, katabi mo na pala, Jer. Di mo napansin na. Oo nga eh. Nakatingin ako sa mapa. Akala ko makakakampi natin. Ako nga rin eh. Nakatingin ako sa mapa. Nakakalistik pa man din ako. Puta, sayang. Tol, marami dyan, marami dyan. Ayos ka ah. Nice. Buti napatay nyo. Tol, kunin mo yung pera. Bye, bye.
Thermite. Nice. Oh shit. Marurunong ba yan? Kung tayo na ang kukulit, no? Pero kanina sinugod tayo. Nasa gitna lang natin. Oo. Hindi, tsaka ano, tulad nun, crack na, pumanik pa rin. Di ba? Tuloy-tuloy pa rin. Kinabahan. Walang pera. Jigs, Ito meron pera. jigs. Ah, sakto pala. Tadhana. May pera. Iwan ko pera, sige. Pera. Ingat na. Alam nila na nandyan na kayo. Ay, kulang sandaan. Kulang sandaan. Nabitin. Sino? Papag-Renny. Ay, sorry, teka. Iwan mo na lang dyan, Iwar. Sige. Eros. Spotted some cash. Dami. Team wipe ba yan? Team wipe? Hindi, may isa pa. May Wipe isa na pa ba? yun? No-wipe na yun eh. Tally sticks ko. Mukha na rin kayo ng mask. Marking armor. Daming satchel dito. Nandun yung pera sa buy station Ano ha. dito? Ba tayo namatay? Dito. Nandiyan na yung gas. Pera, nasa buy station. Kailan tol, nawawala yung tally sticks ko. Dito, tol. Third floor. Wala na. Dito Ay, sa akin. ito pala, sorry. Ayan. Ay, gabi. Yun, abot ba ang pera? Wala na. Next, yung susunod na lang. Dito. Wala naman yung pera. May kalaban dito. Kinuha na. Kinuha na, ano? Kinuha ko. Ay, okay. Baka mawala sa gas May eh. kalaban dito ah. Ay, di pa ako abot, gagi. Marking waypoint. May kalaban sa bank. Meron pa. May isa pa. Tangina! Patay. Dalawa pa. Sabi ko na eh. Sa likod. Nice! Nice one. Stop pala yung gas. Wala ba? Meron. Hey. Kay Papag-Renny yata. Aid station here. Dalawa pa yata kay Papag-Renny eh. Ano ka ba? Eros. Saan? Sa akin. Meron sa akin meron. Gas station. Taas. Ay, oo nga. Yun sa taas. Antayin mo lang bumaba. Meron din kasi rito. Uy! Oh Ay, shit! sorry. Dami pa nila. Isang squad pa. Pang team na siguro yan. Kasi 3 na yung pinatay niya sa bangko eh. Ibang team na yun.
Ang kulbot naman. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Oh, shit. Warm-up's done. Time to kick this off. Ayun na. Chicken na. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Pinayan. Saan tayo? Or. Ito. Addict na sa Red Door, ano? Makaway? Atin. Fire vector. Friendly target. Ammunition box ako. Meron din ako. Hide. Out. Then, load out na. Ano pa? Load out. Kaya na rin dito. Got some body armor here. Or box. Load out. Let's go. Pwede na. Let's go. Let's go. Tag. Got some body armor. Plunder cash here. Dropping ammo. I need that. Yung bala. Hey, Manny. Uy! Laban dito. Bro. Tol, may kalaban dito, tol. Saan banda? Ano? Uy, dito na. weird ako. Red Door siguro tong mga to. Survive and you can redeploy. You Galing can always yan. have a go at these bastards. Eros, Manny bro, Manny. They're mugs with a well-placed stone. Nag-Red Door yata to. Kaya na lang sumulpot eh.
Yourself sorted. You're up next. Pushing yung isa. Ay, Pushing yung isa. puta! Their ass kicked. Ulat They're ako. RTB at this time. Pushing Listen nga, up, pushing. soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Oh, Sort 'em out, shit. capture the Wow. You got roughed up. We're bringing you home. Pilot ang mga hayop po. It's not over yet. Your team can still buy your release. Tapos lang nagpa-dentista na naman. Ay, nako. Tag. Throwing grenade. Red door. Waypoint marked. Moving. Disregard last. Moving. Marking rendezvous. Marking waypoint. Nice one, Papa Granny. Yan yung bagong nako. king eh. Red Hirap. door. Red door kayo. Dalawang red door dyan, di ba? Oh, dalawa eh. Yung isa nasa baba. Isa kayo. Uy. Wala na dito. Ano? Yung isa. Baka may kumuha na. Yan, dyan sa may ano. Kay Papa Gray. Wala. Ay, meron. Sabay kayo. Wala. Negative. Wala. No, na-overuse na daw. Hindi, baka may ano na. May kumuha na. Did na rin yung mga box, di ba? Oh, may kumuha na. Nakakaalam na. Fuck it. I'm driving. Masyado ano. Ada. Out of my way. I'll drive. Sige, Papa Granny. Saan tayo? Hanap ka ng mga bahay dyan. Doon ka mag-loot, bro. Saan na lang dito? Hanap ka ng mga bahay, Copy, copy. Looted. Saan na lang dito? Hanap ka ng mga bahay, Copy, copy. Out of my way. I'll drive. I'll take the wheel. May pera.
Thank you, Looted. Hindi pa, dito. Spotted some cash. I'll take the wheel. Pwede kasi, Jer. Out of my way. I'll drive. My level for kind of cloudy. I was wondering what was all land on the rocks. It's... Sizing in on care package. Dot na ba? Below dot dito. Safe ba? Safe. Safe. Kailangan nyo ng munition box. Bala. Wala eh. Ako meron, meron. Meron ako. Saan? Ito. Tagging supplies. Gas is inbound. Mid-caliber here. May kalaban na. May extra plate din kayo. Pwede siya. Jer. Kalaban, tol. Waypoint marked. Thank you. Dalawa to. Coordinates marked. Putang pa. Yung isa naka-right shield ah. Down. Sa ilalim sila. Moving. Yun na lang yan? Right chill, ano? Oo. Ano natin? Kabilaan natin, Jer. Flank mo. Wala natin makapag-riot shield pa siya. Sabay tayo. Oh, shit! Tulong. Saan ba? Ping. Hindi na ako ah. Basag. Coordinates marked. Ilan pa yan, Tom? Ilan pa? Isa. May naka-riot shield. Nice one! Nice. Oh. Marking armor. My leather coral Tingin mo na, Bye. tank. Bye. Aid station here. Disregard last. Saan? Saan ba? Aid station here. Aid station here. I'll take it. Wala na pala to. Aid station here. Ako na bibili. Ako na. Wala na sa sa kaliwa. Ay, wala na sa kanan. Oh shit, hindi na pala. Sama. Tabunan na ng gas. Ano? Mic check.
Meron dito. Kalaban niya to sa buy station eh. Military. UAV. Bibili ako UAV ah. Be advised, enemy team is tracking your location. Pag-ready mo. Ako pa ang hunted ang pucha. Rarating ko lang eh. Losing ground. Good ah. Baka may nag-buy doon. Meron? Ito na area. Baka meron lang. Ingat lang dyan. Baka meron. Get it. Ammunition box kayo. Kuha na itong pera. Thank you. Ang team na lang ba? 7. Ano ba kailangan mo, Jar? Pera. Ano, kahit isang round lang na air. Ito, Jero. Drop na lang. Okay na. Eh, Jar, bili ka na lang din ng UAV. Or airstrike ba? Airstrike na lang, tol. Sayang na lang yung UAV yan. Airstrike na lang. Meron na. Strike na lang. Enemy lost track of you. You're safe. Dulo lang tayo, tol. Dulo lang. Dulo lang tayo ng circle. Oh. Gas is closing in. Ano ba tayo? Left, right? Right? Mas maganda sa left sa akin. Open pero mas konti yung ano. Kapader tayo. May tao doon ah. May king ah. Diyan tayo. Gas
Change direction tayo. Left tayo. Ayun, shit. Left tayo. Magigit chip tayo ng nasa taas ng building. Ito. May tao ba? Walang tao eh, di pwedeng diretso. Loadout? Dito ang king, ha? Talaga. Patayin nyo na? Nasa ano? Wala. Pader tayo. Dito na siya mga pader. Moving. Habang naka high ground dyan. Yung king. Ay, dito na tayo sa pader, brother. Ito, sa sagad. Oh, sumakay. Ghosted ba kayo? Hindi pa. Galing akong gulag Ito, may... Marking way. Never mind. Kalaban dyan? Friendly UAV overhead. Wala. Yung dumadaan yung kamay. Target marking way. Threat. Gas is inbound. Marking new safe zone. Contact! There are 24 ang butang naman. Kill them all. Namatay. Saan yan, Jer? Yun, sa ping. Tumakbo na. Tara, bundok tayo, bundok. Tara. Hard left. Copy that. Hoy, gago, di ko pa napatay. Ang tanga ko naman. Puta. Jer, kunin mo ako. Ay, likod. Ay, puta! Saan yun? I've got you. Losing ground. Ay, bro, Dali pa mahabol si niyo ano. ako sabay, oh. Mahabol niyo ako sabay. Bye. Money. Ito, pera. Likod. Marking armor. Tara. Ako yung baril mo, Lods. Dito. Thank you, Lods. Bus station dito. Lods, Pera pa dyan. Ito. Ayaw. Tumubo ah. Sa akin yung para mo ah. Lang, may tao na dyan. Wala nga, patay na. Jer, yung para. Ibigay ko pa ba to? Pengin plates, Lods. Pengin plates. Ito. Dito. Gas inbound. Thank you, Lods. Thank you. Marking armor. Asan yung baril mo na, ano, isa? Sana? Wala akong baril. May naamoy ako ah. Nako, taas to. Amoy ko. Unahan na natin. Fried chicken ba to? Ano? Kaya natin yan. May daanan ba sa likod? Okay, mauna kayo. Wala akong baril. Ito. Uy, may tao rin, Chara. May sniper dito. Ground. Lods, pengin nga kahit 2 clicks lang na AR. Isa o 2, gano'n. Ito, Thank you, Lods. Red. Heading this way. Sa left tayo. Ay, sige.
Meron. Oh, tanga. Ay, fuck! Nasa blue, nasa blue. Baba ko dyan. Surprise na ano tayo dyan. Sorry, Jigs. Abot ka pa ba? Okay lang. Ay, ligad. Oh, shit! Sorry, tinitignan ko si Jigs. Ang ina, nasa gilid. Okay lang. Oh! Ay, tatlo! Ay, na-sandwich tayo dun ah. So close. Sandwich. Wala ka tayong mask natin kanina. So that was Meron pala. Plates. Plates, kulang din tayo. pretty cool. You can see all the little eggs floating around in there. And then they also split off. There's a little one that split off of him. So I'm not really sure if that means he's doing good or if he doesn't like the tank or what, but Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemies dropping into the AO. Red door. Enemy dropping into the AO. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Wait, saan tayo? Red door pa rin? Ang layo na. Gas is approaching your position. Ito na lang, suot mo yun. Oh, may red door dito. We should drop there. Disregard blast. Does anyone need this? Hey, I'll take it. Red door nandito sa ano eh. Bounty tayo, bounty? O red door? Uy, shit, ang dami. Oh, tangan lang dami. Ang dami. Bounty. Dami sa red door. Shit. Targets are up. Get to Dami dito sa akin. Nagagawan eh, no? enemy UAV overhead. Buhay ba lahat? Sa akin, may kalaban ako. Mga late droppers pa eh.
launched an advanced UAV. We're exposed. Lalabas yan. Sa akin lalabas. Ano yung red door? Dito. Ito na, lalabas na. Moving. Lalabas, Lods. Enemy launched an advanced UAV. Ay, We're fuck! exposed. Na binuhay pa kakampi. Lalabas ko, pustahan. Teammate was sent. What is this guy doing, bro? He's laying down. Naka-red door ka, Granny? Oh, shit. Uy! Nagulat ako dun. Pala dito. Palalabas, sakto. Bigla natanggal pala yung lock pag lalabas. Ito na sila. Load out. Load out. Enemy dropping into the AO. Dyan na. Be advised, Ay, God. they're RTB at this time. Gago. Uy! Taking fire. Southwest. Charger. Southwest. Sa harapan ko. Pare, heal mo. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Pero hindi sa kanya. Oh, shit. Saka yung sniper pala yung nasa loob ng tren. Shit. Closing in. Contract Finish na ako. defended. Finish na ako. Teammates in the gulag. If they survive, they can Ano siya? redeploy. Patay na, halika dyan. Dito Kasama lang tayo. Patay na. Kala ko may red door. Tara, bye. Load out. System deployed. Ako nabibili. I-cover niya ako. Bili ka na. Cover ako. Literal na cover. Loadout drop headed your way. Sino gusto para? Ito para, oh. Anybody want a shield? Got some tacticals here. Ayun, naka-rap 7 ako. Okay na. Iwan mo? Nakuha ko. Sige. Bounty target identified. Slot the bastard. Be advised, your teammate got their ass. Ako Bigyan bibili, natin ako siya bibili. They're RTB at this time. Bigyan natin si Eros. Ako. Dito muna kami. Tula pa Laban ako. Uy. Thank you. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Ay na, may lumabas na naman. Saan kaya yan? Galing sa... store. Tara, yung ano natin, labanan natin yung bounty natin. Tara. Teka, pakuhanin muna natin ang baril si brother. Kuhanin muna natin baril si Eros. Okay na. Moving. Yung dalawa na yung pumasok. Tatlo ha? Tatlo sila. Ayun, oh. Saan? Basag yung nasa ano? Shit. Taas.
Tatlo yan ah. Okay, pasukin nyo lang. Lilituin ko sila. Oh shit. Down, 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 down! Jigs, down, down, down! Granada. Ano eh? Third floor, bro. Oh, third floor ba? Sorry. Cut ako. Setting charge. Frag out. Ay po. Down. Dito. Ay! Inang yan. Salubong ko pa nga. Second floor. Dalawa. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. You can Hello, practice Bayan, your aim Granny. while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Time for a bit of argy-bargy. Sinarado nila. Right, get ready. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Stand by for redeployment. Sir. Yan pa sila? Dun pa rin. Sa loadout? Sa loadout sila. Sa loadout yung kalaban. Pwede kong balikan yung ano ko dyan, bangkay ko. Pwede. Kinuha yung baril. Taas there. Third Second floor. floor. Third ba Enemy yan? UAV overhead. Ay, nagpa... Di ako nakahanda. Kala ko ikaw yun. Iihi ako eh, putang ina. Uy, ihi ka ba? Swerte nun, naiihi ako, puta. Good timing.
Yun, no? On! Kung pa, pwede pang mag-king. Red door. Hindi, king. Si Red Door. Laban muna to, laban. Spotted a care package. Kuha na nila yung sa kanila. Supply run lang yun eh. Diretso na. Sakyan muna, Lodi. Oo. Light vehicle here. Yan. Light vehicle here. Uy! Wow! Parang si Jerry na nagugulat sa pera. Bultong pera yan ah. Paluted. Sa dami ng pera, nagugulat na eh. Oh. Tama ka ba? Hindi ka pera yun? Yan, red lang. Stig naman dyan. Saan mo nakuha yan? Granny? Yun, no? May unlock. Oh, unlock. 3 Ka nang kills. Ay, sa bumuhay ng isa. multiplayer, 3 kills. 3 kills. Na umi-slide, ina-knife mo yung kalaban. Boy, doon ulit. Aid station here. Disregard last. Uy. Nabunot. Pwede pa sa loadout. Okay, good go. Ay, hindi na. Wala na. Dito ka na lang. Pwede akong bumili ng gas mask. Ganun. Fire sale. You know? Bounty ba? Bounty. Sa array ah. May bumaba sa array. Bumaba na ano. Shit. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Got a vendor if you need gear. Tayo. Meron dito. Sa akin. Gas station. Enemies in the area. Wait, ayun. Pilit mo. Dynamite down. Uy, may isa pa.
Sa loob ba? Napatay mo na? Patay na. Patay na. Soldier. Ano mo? Nice. Pa-loadout na. Tapos na to? Moving. Yun. Laman. Meron. 100 lang yata binigay. Yun. Kung makita. Uy. Mas, na-flash ako. Bali! Ay! Inatuluyan! Dami. Shit! Tambay yung mga ano nun sa Araya. Oo, tambay. Sakto, inantay nila yun. Last 3 ako mga lods. Last 3 games. Lads. Ako. Pasok pa. Alas 7. Aga pa. Wala nang tulog. Wala si Ana. Low. Ako lang natira. Nyari. Wala. Ako lang mag-isa eh. Nangyari. Wala kayo lahat eh. Papa Granny. Restart ata. Siba? Ayan. Join. Yan na? Let's go! Pwede mo na? Check yun eh. Joinable siya. Try natin.
Lalaro ka pa, Lods? Any? Lalaro ka pa, Lods? Hello? Ayan na. Nandyan si Granny. Nandyan na siya. Eh, nag-join na tayo Hello? sa kanya eh. Oo. Siya Ay, yung, sa siya kanya yung tayo nag-join. mag-host. Ayun, ano. Ha? Trios na lang tayo. Yo, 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 yo. Low, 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 low. Lo, Granny! Sing na! Ay, ano nangyari? Wala kayo lahat? Nagkawalaan? Sige, tol. Ikaw yung host ngayon. Ay, ako ho. Sorry. Nag-join kami sa'yo. Slow. Patatlong game na nga kami eh. Grabe. Tagal pa ng The Witcher. Ballistics, ang bilis ko Mas mahirap tong labi na to. Asia server kasi si Granny, di ba? Kaya natin yan. Yun. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy dropping into the AO. Ay, sweaty ba pag Asia? Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Hostile Molotov. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Okay, something. That's up in speed. Uy! Hello. Check. Yo. Bank check. Naiwan na pala ako. Check. Pero sa helicopter.
Meron dyan, meron dyan. Red door, red door. Ay, meron din dito. Ano yung kalaban? Fuck. Ay, gusto naman na yan. Meron dito. Okay, kuha ko baril ko. To kill them all. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Kita. Oh, shit. Gusto ko dito. Sir, saan nagpunta? Isa lang yan. Teammate is redeployed. Stand by. Nice one. Boys. Meron pa rin sa kabila ah. Meron pa ba dyan? Pare, ano? Gigs. Clear dito. Sabi, sa kabila. O, sa taas to, di ba sa taas? Eh, doon sa kabilang side. Ah, meron tol. Dalawang team yan. Dali nga si Eros lang. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Down. An? Enemies in the area. Wala na akong bala. Kaya mo na sila. Tara, alis na tayo. Ba't na tayo? Ay, wala pera. Ikaw pa looted dyan sa bunker. Tid na eh. Di pa ba? Hindi pa. Ay, dito ako galing eh. Looted na. Looted na? Mas nauna pala sa akin. Pa dito? Oh, pwede na tayo mag-load ata. Tara. Tara. Sir, ang dami mong pera. Ang selfie ko to eh. Kulang. Sir, kulang. Kahilig mo hindi tumitingin sa pera. Wala, kinukuha ko na lang yung pera eh. May nag-load out din dito. Saan sa kabila? Oo. Hey, team mine right. Load out din dyan. Laban ah. Try ko nga mag-snipe ngayon. Hindi ko na hindi nag-snipe. Yata sa likod ah. Down. Tayin ko lang itong likod ah. Saan yung down? Down na. Sa likod ng truck. Thirsted. Ano? Take over. Thirst Wala mo na akong hindi. bala. Anong bala sa'yo? Sniper. Ah, snipe din ako. Pabigyan kita. Kalaban sila eh. Oo, may kalaban sila. Ayun Diyan yung dala kalaban sila. nila. Parilan sila. Tara, third party tayo. May bala ba kayo? Kaya mo bala tol? Tol. Thank you. Patay. Tara. Kalaban. Ito yung isa, umikot na. Down. Galing sa... Wipe. Nice. Ayun, sa likod ko. Ako. Likod ko na. Uy, third party. Spotted some cash. Enemy Na, UAV tatlo. overhead.
Mga na, bibilian. Ah, Dalawa sila, ha? Isang grupo. Contact! Bibili yan. oh shit. Tara, atras, back up, guys. Bili natin. Labanan natin na back up. Pera. Bibilin mo, Jeff. Yan na, si Eros. Tara, bilhin natin. Ah, si Eros. Money. Ito. Dito, pera. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Kulang 1,000. Oo nga pala. 900. Ay! Uy! Pakituloy. Pushing na. Jigs, wag na, akit ka. Malayo pa sila. Malayo pa ba? Malayo pa, nasa dulo eh. Snipe lang, pero dito lang, lapit ako. I got you. 1 sec. So Jigs, mas marami kang marami kang plates. Ano? Jer, panik ka rito. Bigyan kita plate. Cover mo si Thank you. Second chance. Jer, Got some Taas body ba? armor. Does anyone need this? Nawala na eh. Takot. Ah, dito yan sila pupunta. Bilog. Ay, dito na. Putang. Nako. Tatlo. Layo ka. Tatlo. Ganun lakas naman ng baril yan po. Teammates in the gulag. Out of my way. Eros, jangan rantas. This is the gulag. Pasok. Survive, redeploy. Fight started. Stead pala yun. You're up next, mate. Get ready. Nakaloadout na rin yata. Oo, nakaloadout yun. Nice. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. We're bringing you home. Your team can still buy you back if they have the cash. Loadout tayo. Ay, puta, ang dami. Eros, Dami. umalis na tayo. Alisa kayo, tol. Alisa kayo. Okay. Chopper pa. Enemy helo! I'm driving. Sa'yo, nakaload. Kaya na. Oy, sa taas ng fire station. Ay, palibutan na ako. Akala ko graan yan, doon ka pa. Ako, tol. Sige lang. Mainit doon.
Red door. Moving. Wala na yan. Ano ba yan? Late na, no? Wala na. Diyan tayo kanina, di ba? Wala na. Timing, baka may bumaba. Wala na. Stick talaga na ano niya. Granny ah. Calio sticks? Red door ba yan? Yan yung red door eh. Red door ba Supply yan? run or ano? Check mo lang, pakinggan mo. Wala eh, di load. Sa third floor yan eh. Wala na. Tig mo na yun eh, pag nandiyan yun. Yan yun eh. Wala na rin kasing lalabasan. Nakap na ng ano. Sinakap na ng gas. Hoy. Likod mo tol, likod mo. May pera. Siya mo na. Parkour. Amot. Tipa. Bukas na. Pero ba contract dito, tol? Pinanggalingan mo. Tingin mo na. Ito ka na lang. Can anyone use this? Kaso wala kang sasakyan. Light vehicle here. Parang pag tumakbo kaysa dyan. Sobrang secure yan. Ay. Secure yan. Try ko muna rito, try ko. Loot ka muna. Loot. Yan mo lang ng trophy system yung motor na yan eh. Buhat may trophy. Pwedeng kabitan yan. Patagilid. Red! Ayun, meron pa. Awang, Diyos. Yun, may awang talaga. Yan, no? Time mo, red pa yung orange box pa yung na-miss ng mga nag-loot doon. Nak, nag-most wanted. Papatayin ko ito. May pera tayo. Pwede. Ghosted ka ba, Ready? Ghosted. Hindi ako ghosted. Yan na. Papunta dyan. Wait lang. Yan, takot yan. Lalaban yan. Yan, hindi. Tatakbo talaga yan, tol. Lala, hindi Get to yan. the safe zone. Pick it up. Barrel dito. Loadout. Loadout yun eh. Barrel na yun eh. Got the assault rifle. Tol, may satchel doon sa bahay. Oo nga, sa likod, ano? Samahan kita. Satchel dito.
Giningas, ha? Mark out. Moving. Yata Abu Jigs. Yan ba? Oh, Pin mo lang, pin mo. Ikaw here. Abot, Ba't ba? I-rin yeah, kunin mo, mo. sabay takbo, kunin mo, sabay takbo. May inhaler ako dito. may nakatambay sa taas. Na-miss pa, oh. Uy, meron mo sa likod, oh. Sayang, puta, ina ka. Buwaba. Akyat yata. Juggernaut! Ano yan? Ano ba dyan? Ay, puta, tatlo! Gago. Ayun, sila yun. Tumakay. Juggernaut, kunin ko kaya. Juggernaut. Ayan. Juggernaut, Layo. so kunin ko kaya. Sunred. Yee! Sandre, nalayo. Na-open ako rito, gayot. Bounty pa dun eh. Kami na nag-aabang dyan. Oh, Ay, ang dami. nandun yung bounty eh. Oo. Tira kasi yan eh. Sasakyan na yun. Enemy vehicle! Juggernaut yan, tol. Ako. Ay, may nakakuno. Uy! Sa likod mo. Likod mo lang yun. Oo nga, likod, tol. Baka nandito sa buy Tabi station. mo lang ata siguro. Disregard last. Wala lang. Moving. Yun, eh. Pa. Top 9. Marking aid station. Loy! Less than 25 are still standing. Putik, saan yan? Learn from the loss. Failure's a profit teacher. Ayop ka. Ayop yun, no?
Yo. Yo, yo. Kala ko ako yung ano, kanina. Tama. Tara, tara. Yun, G na, G. Ito na. Recon? Kung naman tayo. Enemy dropping into the AO. Saan? Holding for deployment. Now's a good time to Rain. warm up. Train na naman. Yee! Ang beses lang. Recon Train. Gaming, ha? Train or Red Door Gaming. Yan ano. Hostile dropping into the area. Watch your skies. Warm up's done. Time to kick this off. Tayo mga lods. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Sige, pili dyan. Mark. Does anyone need this? Mark out, of course. Bakan. Wala. Sa atin. Ingay ng train. Natin nakuha. Move to the next area and secure the perimeter.
yung mga kalaban dito eh. Mga Pilipino. Contract complete. Recon intel secured. Disregard blast. Ay, hindi looted to, hindi looted. Tara. Saan ano? Ito. Mark on the grid. Let's go. Di tayo magre-recon? Yeah, recon. Recon na lang, recon. Pero tayo. Mga 20 na recon lang. Objective updated. Secure that position. Enemy dropping into the AO. Uy, may tao doon. Tao. Kaling gulag. Contact. Contract complete. Recon intel secured. Taking fire. Uy, saan yan? Enemy UAV overhead. Likod dito. Sa tower. Uy, dito sa... Body armor here. Tatamaan. Oy, tinamaan ako puta. Uy, sa likod. I've got you. May plates doon sa medyo likod. Getting shots here. Objective updated. Secure that position. Gas is moving. Saan tayo maglo-loadout? Dito? Dyan na, dyan. Ay, Contract complete. Recon intel secured. tayo abot sa gasan ah. Loadout tapos pwesto na. Destination back. Saan ba? High ground? Oo. Mission box. Chopper ba? Itong chopper, no? Tama yan oh. Ay, kinuha. Chopper. May pa nahulog ah. Ay, loadout na. Balik tayo dun. Ayan na. Sige, sige. Recon intel secured. Solid work. Saan tayo? Got a vendor. Isang loadout ba? Bibili ako ng ano, bala. Plunder, get here. Loadout drop headed your way. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Oh, may galing sa ano, sa orange box. Ay, sa orange. Red door pala. Bilis yung gas ah. Friendly UAV overhead.
Ay, dyan na. Gas, gas, Tara, gas, tara. gas, gas. Oh, walang sasakyan. Kailangan natin sakyan. Shit. Ito, may truck. 100 meters. Fire station. Mabilis yan. Isang mabilis yan, mamatay tayo. Kaya. Expert na yun. Strap in, I'm driving. Anybody need this? Let's go. Then tayo nanalo ah. Call me daddy. Sa circle na yan. Oo. Shotgun. Tayo, blue mark. Kung gusto niya ng pumesto pwede naman. Sa blue mark. Saan nyo gusto? Layo-layo yung biyahe pa yan. Sakto pang ghost. Ito na lang. Pwede rin. Go daw to. Dalawang box yun dalawa. Ayun, bakbakan dyan. Yan yung pag may kalaban Tara, may sasakyan naman doon. Baba tayo, baba. Ang UAV, bro. Wala. Akong UAV. Pop ko na. Pop mo na? Okay. Oo. Bili na lang, bili. Meron. Oh shit, may drone. Barilin mo. Balis na. May drone. Sniper! Galing naman nun! Saan banda? Galing doon sa nag-airstrike siguro. I-keep natin yung mga yan. Ayun na! Pushing! Eyes up. We ain't the first to come through. Tira! Sa loadout. Ano niya? Nandun pala. Survive and you can redeploy. Down Always siya. have a go at these bastards. Sa may loadout sila. Patay na yung dalawa. Nice. Nice one. Like may kali. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Meron ba? Lose, you're done. Nandito sa akin. Now or capture the objective. Sandal dyan. Uy! Oh shit! We're bringing you home. Talab dig. If your team has the cash, they can pay for your release. Putang ina. Galing. Sa shotgun. Parang shotgun. Saan? Second floor. Dalawa. Crack one. Oh. Ay, gag! Ang ina no wipe. Yung pumatay sa akin.
ko alam, putang ina naman. Oh shit. Your teammate has been designated as a high-value target. Guard them at all costs. Wala nang truck dito. Or. Wala na yan. Light vehicle over here. Tol, tago ka na dyan. Baka na oh. Mag number 1 ka pa. Punta ka tower, talon. Nawasan na nga yung ingay ng motor eh. Ang ingay pa rin eh. Marking aid station. Enemy movement! Ayos yan, ayos yan. May nakaking ka pala? Oo. Hindi ko alam. Yun na lang, hindi ako tumae. Ano, gitna na. Walang mga baril, puro pistol. May naka ano dito naka chopper oh. Tatambay na sila. Lulutuin nyo. Ay. Una ko May baril dito minsan eh. Darating na yung loadout, diba? 4 seconds. Oo. Yan. Wala ka nang ibang gagawin dito kung magtago dito. Alam baril. Ano, bagsak na yung loadout. Loadout or circle ata yan? Gas is inbound. Marking new Circle. safe zone. Anong loadout Pwede naman tayo Binabaril mag-loadout eh. Pwede naman tayo mag-loadout. Oo nga no. What the fuck? Pinakita.
So, pero, para hindi na tayo magbigayan dun sa open. Saan ba dadaan? Sa likod? Uy! May tao! May bumili. May tao. Mark on the grid. Let's Oh shit. Enemy dropping into the AO. Shot was good. Don't test me, mother. Uy! Kita ko! Oh! Nakita yata pa ako ang puta. Grabe. Sabay-sabay. May daya mga yan. Hacker to. Na 13. Sayang ano. May ano na pala dun. Nakauna sa atin. Game loads. Let's game. Sige, let's. Last game din ako. Last game. Kanina rin tayo naglalaro, no? Stream ko 6 hours na eh. 6 hours na. Wala ka ata ng sinundo ngayon, sir. Weekends. Day off. Bukas, mag-aatid. Bukas agad. Saan pag wala dire-diretso ang laro? Meron. Full. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enough practice. Time for the real thing. Ito na, kayo naman, magpin. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Kayo naman. Baka manalo. Yo. Yung red door, gusto nyo red door, dalawa. Oh, may nawala. Ano, DCC ano?
Last game. Yo, si ano? Nga. Last game na no? Kung kailan last game na Jigs. Panalonin natin tong last game. Panalo, hindi not counted. Wala na eh. On! Tara. Yun! Ano? Giging Jongski na tong ano ko PC ko Oh. Check. Masyadong ano yung... Data error to. Giging Jongski na tong ano ko. Ulitin ko. Tagal Tagal
Kailan last game? Kaya nga eh. Pinapatagal eh, no? Tingko ulit. Ayaw pa daw nila mag last game tayo ah. Ayaw yata tayong patulugin ah. Eh. Ah. Stack up ah. Pangatlong ulit ko na to. Eh. Yun, nakahanap din. Nakahanap din sa wakas. After 2 years. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Hostile dropping into the area. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Kaya. Oh, late na yan. Sige, sige. Walang contract dito. Walang pupunta dyan. Meron. Enemies in the area. Station. Clear to engage all targets. Taas na. Meron na dyan dyan? Meron yata kanina sa ano eh. Sa taas kanina eh. Police station. Friendly UAV overhead. Police station niya. Dalawa. Kalaban. Dito. Gagong puta. Ano yan?
Fight to earn redeployment. For a bit of argy-bargy. Down one. Teammate got their arms broke. Nice. Ay, gago na wala yung ano ko. Gago. Targeting me. Wala nang buhay yan, sir. Ay, ano. Fight's kicking off. Okay. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mugs with a well-played start. Kasama ba to? Yan. Kasama. Dalawa na patay ko. Isa ako, isa. There's a fight kicking off. Ay, isa pa. Get ready to fight. You're next. Isang papera dyan. Sa baba. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out and capture the objective. Not over yet. The team can still buy your release. Marking aid station. Balik ako sa taas, Gren. Tao rito, ah. Marking aid Sige, station. diretso ko na, Gren. Shit. Diyan na. Patayin nyo lahat yung mga tropa dyan. May tao sa taas ha. Buy station sa taas. Meron? Meron. Ito yung green. Yung green ba? Ah, sa green. Green. We're in the circle. Get ready, boys. Thank you. Location marked. Move up. Baba tayo, Jigs. Tara. Baba dyan kanina, ewan ko lang. Walang bumaba dyan kanina, ewan ko lang. Looted eh. Ah, dito? Ay. May tira eh. Ayan, not looted oh. Your teammate has been marked Ay, as a high value gago. target. Keep up protecting. Ay, tangin na, pindot ko. Ang yan. Pera kayo mamaya. Sumukuha, ganda kuha. Tang. Tira yan. Ah, pwede na tayong bumuhay ah. Ah, Pwede tayong bumuhay. Looted pala to. Pwede na. Looted. ayun na. Binaban Kalaban na kayo taas, dyan sa taas. blue. Oh, papalapit. Yan na. Moving. Sa area yata yun eh. Moving. Bilhin na natin si Jeff. Buy station ba dito? Ay, sa harap yung bay, sa harap ko. Stock up if you need. Tingin-tingin lang sa likod kayo. Alis muna Oh, ako. meron. I'll Sa take buy the station. Buy station. Bundok. Oh, fuck! Uy, gano ba? wheel. Heading in. Ano, barbecue? Sige, naka-most wanted ako. Ayun na. What na?
Sir, alis ka, alis ka. Hindi ko nakita. May truck pa sa likod ko. Sibat mo na. Try mo pumasok sa red door dito. Still here. Still standing. Pag may sumunod sa'yo pasok ka. Ang daming ano. Tadhana pala yung king sa'yo. May ibig sabihin King yan. na siya. Yung pagko. Ibig sabihin yan, nahantingin ka nilang lahat. Ay, nabuhay si Jigs. Hindi napansin si Jigs. Ako rin walang tunog May tao dyan sa blue mark? Boss. At try mo. Meron? Bahay. Ayun, load out. Oh. Sana Oh, all. nice. Load out pa. Thank you. Load out pa. Dalawang buhay. Paki-check. Paluto ba kayo dyan? Clear dito, clear. Load out. Load out na. I'll drive. Oo. Plano, high ground ulit. Low ground. Underground. Underground na lang. Eh. Losing ground. Shetty. Ito na pagtagbat. We're in safe zone. Watch for enemy. High ground na. Mark time location. Sige. Loot ba natin to? Does anyone need that? Moving. Naku. Disregard Yan, dito na Nabaril ako. Okay, moving. Kalaban ba kayo? Tol, meron sa boneyard. Ano ba? Here. Enemy UAV overhead. Ako nag-UAV na. Wala bang buy dito malapit? Oh shit. Okay, found the vendor. Stock up if you need. Ay, Yan, di pa yata looted dyan Got a vendor if you need gear. oh, dyan ba? Dyan, mapunta tayo ba eh? Red door.
Baka may red door dyan. Oo naman. Can anyone use it? Pabayaan ka dyan eh. Pabayaan ka eh. Enemy UAV overhead. Oh, babsi. Ghosted na ba kayo? Uy. Tubong Di pa, ko. di pa. Uy. Takot yan. Ito yung ammunition. Ay, pwede na yan. Enemy hero. Ayun na, bumaba. Ito na, buko pa itaw. Boss, Mag-i-snipe yan. ikaw, pwede ka na. Enemy UAV overhead. Tubong. I'm on the fire. Paano kung bala? Ikaw, sige, Okay, ikaw. found the vendor. Stock up if you need. Ano ba, bilhin natin. Disabled na. Ammunition. Yan na pala kayo. Kanina pa bumabaril dito. Ammunition to. Ah, may motor, may motor. Pupunta sa inyo. Bababa. Green. Bumaba na yata. Ito. Ikuran mo, Green. Ay, gago! Gas is inbound. Marking new safe zone. Tangina mo, tinaga ako sa hayop. Inagbat. Inagbat mo siya, ano? Anybody need this? Kain nyo. Ako kasama mo ko, ano. Some cash. Enemy UAV overhead. Balik tayo doon. Open area na to eh. Tataas tayo ulit. Saan tayo sa may... Uy! I got moved there. Uy! I got moved there. Uy! Dito sa Ay, puta! Eh, napatay ko yung isa. Oh, shit! What? Come back stronger next time. Meron pa sa kanan. Night na pala tayo. Ano mga lads? Nice, GG na. bukas na naman. Thank sige, you, sige. mga lads. Granny. Sige. Thank you. Thank you. Eros, thank you. Okay, Bukas ulit. thank you. Get to the